Ko lang. Hmm. Hmm.
Wait lang mga lalaw. J-Dog, Miguel shout out. Just now I open. Hi J-Dog, how are you? J-Dog Lalams, hi everyone. You're alone. Just now I start. Good, ayan. Is one your main channel, J-Dog? I will check if I connect my main channel to you, ha? I will check, okay? Yes, I already... we already connected each other. Thumbs up, host. Miglab shout out, Chari V1. Miglab shout out, Chari B. Yan lalabs ka bubukas ko lang. Thumbs up, host. Salamat sa iyong pa-thumbs up, lalabs. Thank you so much. Patamsak ng Premier TY. Ayan, may Premier ka lalab. Sige, tamsakan natin yan. Sige, Cherry B, tamsakan natin yan, lalabs. Harang, ayan, salamat lalab sa iyong paharang, Cherry B. Ayan, punta ako sa bahay mo. Ayan, premiere 4 days. Happy bonding with friends. Ang laki na pala ng bahay mo, Cherry B. Ayan, ako yan sa Bicula ng Uragon. Sige, account ko yan, tinamsak ko. Good evening, host. Tamsak dan na from Mirian Mga Hawk. Ayan, madam. Mirian Mga Hawk, Migalab shout out po. Good morning. Good evening. Good morning na po dito, madam. It's already 1:03 in the morning. Ayan. UAE time. Nasaang bansa ka po ba? Ramadan Karim. Kumusta na, host? Okay lang po, ma'am. Ayan. Madam Mirian, okay lang po. Nasaang bansa ka po ba, Madam Mirian? Ayan. Migalab shout out, host. Ayan, salamat po. J-Dog, you still there, lalabs? Sayuki ako. It means Sayuki now is evening. Evening pala dyan. Nasa UK ka pala. Sana all nasa UK. Nasa UAE ako, Madam Mirian.
Ano dito, 1:04 ng umaga. Ayan, hi, Island Ski from Dragon Gaming. 10 PM dito sa amin. Kaya pala. Dito 1:04 ng umaga dito. Ayan. Patamsakan natin si Chari B. Sa kanyang after Chari B, punta tayo kay J-Dog. Punta muna tayo kay Chari B. Sa kanyang premiere daw to. Watisari Migalab, shout out Lalabs. Watisari, good morning. Good morning from Hong Kong. Happy Ramadan. Ramadan Karim. Ayan. Al Coloma, USA, Migalab, shout out. Thumbs up. Salamat sa patamsak. Trupang Baliw, Migalab, shout out. Tusok. Salamat sa iyong patusok, Lalabs. Meron ka ng jacket. Ayan. Hello, host from Linda Story. Migalab, shout out. Linda Story, Lalabs. Alcoloma, USA. Migalab, shout out. Hello everyone from Linda Story. Pwede mag-promote ng premiere. Sige lang po. Ayan yung nakapin. Siya premiere din. Tamsakan natin mga lalab. Please mga lalab, give thumbs up to Chari B1 on the pin mga lalabs. Thank you so much. Sige po. Para matamsakan natin yan. Watisari, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 11 million in the house. Migi love, shout out. Chari B, ayan, tampalang pangalawang tamsak sa'yo, Lalabs. Yan mga lalab, patamsak po sa nakapin. Sa kanyang premiere. Ayan. Salamat host, walang anuman po Madam Mary Ann. Ayan. Ayan, nagbaka ng bahay mo, Chari B. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalabs. Sa kanyang premiere, ay ikalimbang ko to. Para manotify tayo. Kalimbang. Ayan, kalimbang na Chari B. Cooking with Zapia, salam host. Ayan, walaikum salam lalabs. From Cooking with Zapia. Migalab, shout out lalabs. How are you? Mary Ann Dan from Linda Story. Mary Ann lalabs. Please connect to Linda Story. Thank you so much. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much everyone. Thank you. I'm good from Cooking with Zapia. Ayan. Mary Ann Dan to you from Watisari. Mga lalab, please patamsak po sa nakapin. Please tamsak to Chari B on the pin mga lalabs. Sa kanyang premiere. Ayan. Thank you so much. Thank you. Like that. Ayan. Like that. From Cooking with Zapia. Thank you so much sa palike mo lalabs. Cooking with Zapia. Thank you so much. Sige na mga lalas, tamsakan natin yung nakapin. Yan, pangatlong tamsak to sa'yo, Chari B. Tamsak dikit. Okay. Ayan. Ayan, Mary Ann, malalabs. Pasuklan na lang po si Watisari. Ayan. Dan po sa'yo si Watisari. Thank you so much, lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Watisari, nagbaba ng kanyang bahay. Dan pulpak sa nakapin host from Mary Ann Mangahok. Chari B, nandyan ka pa ba, Chari B? Pabalikan na lang po si Mary Ann lalabs. Chari B, nandyan ka pa. Iwan lang ng bakas guys, salamat. Ayan. Ayan mga lalab, patamsak din sa aking new uploads. Ayan, si Bicula ng Oragon, ako yan. Ayan, Bicula ng Oragon. Sige, na-count ko yan mga lalabs. Ayan, dito lang host from Chari B1.
Sige na mga lalat, tamsakan natin yung nakapin sa kanyang premiere. So, unahin man natin yung may mga premiere dyan. Salamat Wati Sari. Ayan, OTW from Marian Mga Hawk. $6 million in the house. Miguel love shout out to Wati Sari. Nagbaba ng kanyang bahay. Wati Sari. Oh, ayan. Maraming salamat sa tamsak nyo mga lalas from Chari B1. Ayan. Ayan madam, sino yung may isang premiere? Marian Mga Hawk. Magbaba ka na po ng premiere mo. Ayan. Din sunod ang ating nandyan ba si Dragon Gaming? Wati Sari. Ayan. Marian Coloma. Dan, ayan. Ayan, Chari B, pasoklan na lang po si Linda Story Lalabs. Dan na po si Linda sa'yo, Chari B Lalabs. Thank you. Aling Silay, Isdaan Lapagan. Ayan. Ayan, win worth 10,000 pesos monthly giveaway raffle from Aling Silay. Ayan. Cooking with Sapia po, nagbaba ng kanyang buy tamsak. Salamat sa patamsak po. Ayan. Okay, host. Marian Mga Hawk Lalabs. Oh. Cherry B1 dan to you from Wati Sari. Ayan. Cherry B1, pasoklan po si Wati Sari Lalabs. Dan na po si Wati Sari sa'yo. Salamat. Tamsakan natin yung premiere ni Marian. Premiere mga lalabs. Ayan. Patamsak po ang nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Patamsak. Salamat. Ayan, Marian Mga Hawk, patamsak mga lalabs sa kanyang premiere. Dan to you, Wati Sari full pack. Ayan, thank you so much. Ayan, si Linda po nagba ng kanyang bahay. Please connect to Linda mga lalabs. Wati Sari, ayan, Mary, thank you from Wati Sari. Salamat, host. Walang anuman po. Ayan. $6 million in the house. Miguel love shoutout. Thank you so much. OTW Linda Story. Ayan. Dikitan mo yan si Linda Story. Suklian mo po kasi nagsusukli din yan. Ayan. Chari Pulpak Dan from Cooking with Sapia. Chari, pasuklian na lang Chari si Cooking with Sapia Lalabs. Ayan, thank you. Ayan yung aking member na si Palatandaan. Ayan, binababa po ni Nightboot. Tamsak Dan sa premier mo Mary Ann from Chari B. Ayan. Ayan, Madam Mary Ann Dan na si Chari B. Tamsak na daw sa iyong premier. Cooking with Sapia, nagbawa ng kanyang bahay. Linda Story Dan to you from Wati Sari. Ayan. Linda Lalabs, please connect to Wati Sari Lalab. Ayan. Chari B1, nagbaba po ng kanyang bahay. Chari Cooking with Sapia, thank you from Wati Sari. Ayan. Wati Dan, please check from Cooking with Sapia. Ayan. Salamat Chari B1 from Marian Mga Hawk.
Ayan, Akrima po binababa ni Nightbot mga lalabs. Akrima. Ayan, Cooking with Sophia po nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab natin dyan mga lalabs. Lablabin natin si Cooking with Sophia. Tiririn tin tiririn tin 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 tirin. J-Dog nandyan ka pa ba, J-Dog? Dragon Gaming, umalis na ata si Dragon Gaming. Nandyan pa si Watisari. Ayan, Margons TV, tamsak dikitos, bagong kaibigan mo. Ayan, salamat Margons. Yung channel mo to lalabs. Ayan, may jacket ka na Margons. Salamat. Miss Ganda, Migalab shoutout padikit please. Para Miss Ganda, Migalab shoutout. Margons, may jacket ka na lalas. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Paglablaban ka dyan. Ayan. Tasha Mix Channel, yung aking member mga lalas. Patamsakan ako sa aking member mga lalas. Palablab na rin. Thank you. Ayan. Ayan, Bicula ng Uragon mga lalabs. Binababa ni Nightbot ay binababa ni Bicula ng Uragon yung aking new uploads. Thank you so much. Cooking with Sophia, connect to you already from Watisari. Ayan. Miss Ganda Dan from Linda Story. Miss Ganda, pasuklian po si Linda lalabs. Dan na po sa iyo si Linda Story lalab. Miss Ganda. Ay, excuse me. Margons TV. Ayan, si Linda po nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Dan to you Linda Story, thank you. From Marian mga hook. Ayan. Watisari nagbaba po ng kanyang bahay. Nilmar Channel, binababa ng aking Nightbot. Palablab ako mga lalabs. Margons TV, tingnan natin yung bahay ni Margons. Tararan. Margons TV, ayan. Pa-support po from Margons TV, ayan. Mary Dan from Cooking with Sophia. Margons po nagbaba ng kanyang bahay. Margons. Cooking with Sophia po nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Lablabin natin yan. Ayan, 7 million in the house. Miga love shout out. 7 million, thank you so much. Watisari Dan Sukliko from Chari B. Watisari, please connect to Chari B lalabs. Watisari. Tamsak from Miss Ganda. Salamat sa patamsak Miss Ganda. Ayan, dan sa'yo si Linda Story kanina. Pabalikan na lang. Ako si Cordapia. Ayan, Cordapia, may galab shout out. Cordapia, may jacket ka na lalas. Tamsak. Salamat sa patamsak dyan, Cordapia. Ayan. Buhay ni Matit sa Amera, may galab shout out lalabs. Buhay ni Matit, hus patamsak naman po ng LS ko po. Sige, sunod kita mamaya lalabs. Wait lang ha. Tamsakan natin yan. Tapos kay Marian. Salamat po. Magbaba ka ng bahay dyan. Buhay ni Matit. Dan to you Cooking with Sophia from Marian mga hook. Ayan, Cooking with Sophia, Marian mga hook already connected to you lalabs. Please return it to her lalabs. Thank you so much. Ayan, buhay ni Matet, nagbaba ng kanyang bahay. Punta muna tayo mga lalab sa mga patamsakan nating mga premier. Ayan. Ayan, Cordapia nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, patamsakan natin yung nakapin mga lalab sa kanyang upcoming LS. Buhay ni Matet. Mga lalas, patamsak po sa nakapin. Please give thumbs up to Buhay ni Matet sa Amerika. Ondapin mga lalas.
Buhay ni Matit Dan from Linda Story. Thank you so much, Linda Lalabs. Linda Story is very supportive, mga lalabs. Please connect to her, Linda Story. Ayan, tamsakan natin yung mga nakapin, mga lalab. Cheats TV, mega love shout out. J Mark Authentico Vlog, mega love shout out. Tamsak host, salamat sa patamsak. Cheats TV, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. J Mark, nagbaba ng kanyang bahay. Mega love shout out everyone. Buhay Dan, ayan. Buhay Dan from Ako Si Cordapia. Buhay ni Matit Lalabs, pa suklian na lang po si Cordapia Lalabs. Si Cordapia Dan na sa'yo. Yan, tamsakan natin, Lalabs. Alam, Matit, ano ka pala, mapapalo ako ni Lolo, oy. Oh, patay tayo dyan. Naka-live ka pala, Lalabs. Bakit mo binaba ang iyong live, oy? Lalabs. Naka-silent ka, Lalabs. Mapapalo ako, Lalabs. Matit. Ay, Matit, Lalabs. Ikay naka-LS. Bakit mo binaba yung LS mo? Pinin pa naman kita. Mapapalo tayo parehas ni Lolo, oy. Ayan. Lalabs. Tinamsakan kita, ha. Hindi pwede, Lalabs, na nakapin ka at naka-LS ako. Parehas tayo malilintikan, oy. Matit, ikay naka-live, Lalab. Mapapalo ako ni Lolo. Pwede ka, Lalabs, magbaba ng bahay mo yung hindi naka-live. Din pupuntahan ka na lang nila. Huwag mo lang bababaan, Lalabs, yung aking LS, Lalabs. Matit. Thank you so much, Lalabs. Bawal yan, Matit. Ayan. Yes po, Matit. Pares po tayo masisipa ni Lolo, Lalabs. Pasensya ka na, Lalabs. Huwag kang magtampo, ha. Ayan, Margons, nagbaba ng kanya LS Kid from Ako Si Cordapia. Dan na po sa nakapin, ho. Sige, Matit, salamat, Lalabs. Magbaba ka, Lalabs, ng ng video mo na hindi naka-LS. Pwede ka naman nilang puntahan sa LS mo, Lalabs. Huwag mo lang, Lalabs, ibababa yung LS mo, ha. Salamat. It's okay po. Ayan. Good morning, host, from Jonalyn Benafe. Ayan. Sino yung may Cordapia? Wait lang, Cordapia. Punta muna tayo kay Wati Sari. Pagkatapos kay Wati, pwede kitang ipin, ha? Wait lang, ha? Wati Dan po, please. Ayan. Wati Sari, you still here? Please connect to Margons TV, Lalabs. Wati Sari. Jonalyn Benafe, nagba ng bahay. J Mark Authentico. Wati Dan, what is this? Too much. Wati Sari, ayan. Kids TV, nagba ng kanyang bahay. Hindi kami pwede dumikit sa iyo, nasa ibang LS kami. Kasi naka-LS ka. Ayan, salamat po from Buhay ni Matit. Wati Dan from Ako Si Cordapia. Ayan. Yan yung aking member na si Palatandaan, binababa po ni Nightbot. Meron mga hook po, nagbaba po ng kanyang bahay, mga Lalabs. Wati Sari, still here or no? Meron mga hook, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab kay Meron mga hook. J Mark Dan from Cooking with Zapia. J Mark Authentico, please return to Cooking with Zapia. Thank you so much. J Mark Dan from Linda Story. J Mark, please connect to Linda Story, Lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Chari B, nagbaba po ng bahay.
Buhay ni Matit, salamat po lalabs. Ayan. Tingnan natin kung ano yung binaba mo lalabs. Ayan, pwede yan, okay lang yan. Ayan, Akrima, nagbaba po ng kanyang bahay. Gmark done from Linda Story. Gmark done to you from Margons. Ayan. Ako si Cordapia po nagbaba ng bahay. Jonalyn Bunape. Ayan. Kids TV, nagbaba po ng bahay. Cooking with Sapia. Watisari, you're not here. Sino yung may ano dito? Marlene, tamsak dan. Marlene, mega love shoutout. Ako si Cordapia dan. Padikit please para Marlene. Ayan. Punta muna tayo kay Linda. Kanina pa si Linda. After Linda, punta tayo kay Cordapia ha. Hanapin ko na lang yung bahay ni Linda. The woman. Hindi ko makita. Still the rights of the nights. Hindi ko na makita ang bahay ni Linda na may Linda, drop your link lalabs, Linda. Dragon Gaming, new video from Dragon Gaming. Ayan. Kids TV dan from ako si Cordapia. Tinaas ko lang yung aking paa mga lalabs. Nangalay si Os. Ayan, Camille Ann. Hello, host. Tusok po. Mega love shoutout, Camille. Ayan. Camille, mega love shoutout, lalabs. Ayan, Linda nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, wala na ata si Watisari. Punta tayo kay Linda. Ayan, Leah Timeless Beauty Care Dan Tamsak Host. Mega love shoutout. Leah Timeless. Ayan. Ayan po, may jacket ka na po, Leah Timeless. Ang haba ng iyong pangalan lalabs. Linda, dating dikit from ako si Cordapia. Yun mga lalabs yung aking new uploads na si Bicola ng Oragon. Ayan, patamsak naman ako mga lalabs. Ayan, Camille Ann, palablab naman po host. Dating dikit na po kita from Camille Ann. Ayan, sige lalab, salamat. Tay channel, mega love shoutout. Ayan. Marlene Dan from Cheats TV. Marlene, please connect to Cheats TV lalabs. Bicola ng Oragon, patamsak na ko mga lalabs. Yan yung aking new uploads. Tay channel, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Ayan. Yan yung aking member na si Sir Ebs. Ebs Mamalinta mga lalabs. Malamlab naman ako sa aking mga member na binababa ni Nightbot. Thank you so much. Leah Timeless Beauty Cares. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, Aling Silay po. Kung gusto nyo dikitan si Aling Silay, mayroon po siyang mga pag-giveaway. Ayan. 10,000 pesos monthly giveaway. Danpin po host from Buhay ni Matet. Ayan. Linda Lalabs, please connect to Buhay ni Matet sa Amerika. Thank you so much, Linda Lalabs. Jonalyn Venape, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mary Ann Dansokliko, salamat from Cheats TV. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Please connect to Linda Story mga lalabs. Nagsusuklian si Linda mga lalabs. Legit yung nakapin. Ayan. I'm here in your house, Linda. I will give this one. I will connect it to you, this one. Salamat Buhay ni Matit sa Amerika. Iwan lang ng bakas. Balikan kita mamaya from here. Ayan. Yan, nasa UK din ata yan si Mary Ann. Ay si si Matet. Si Madam Matet. Ayan. Yan, ako si Cordapia po nagbaba ng kanyang bahay.
Cheats TV po palablab ako mga lalabs. Jonalyn Vinafe nagbaba po ng bahay. Ayan yung aking mga member binababa ni Nightboot. And Linda, I connect this one to you lalabs. Dan sa nakapin from Leah Timeless. Ayan. Linda lalabs, please connect to Leah Timeless Beauty Care. Ayan. Linda nakapindan. Ayan. Linda, please connect to Cheats TV. Cheats TV dan from Cooking with Sapia. Cheats TV, pasuklian na lang si Cooking with Sapia lalabs. Cheats TV, Timeless in Cooking, nagbaba ng kanilang mga bahay. Ayan. Gmark Authentico Vlogs, nagbaba ng bahay. Padikit po, watch muna short video ko bago dikit. Salamat from Margons. Kamilaan, ako si Cordapia, dan nasa premiere nyo. Ayan. May premiere siya, ako si Cordapia. Ikaw sunod lalabs Cordapia ha, huwag kang umalis. Ayan, Gmark Authentico Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Margons, pasuklian na lang si Gmark, dan na sa'yo lalabs. Ayan yung aking member na si Kino Bambam, binababa ni Nightbot mga lalabs. Salamat. Gmark dan, please check from Cooking with Sapia. Gmark Authentico, please connect to Cooking with Sapia lalab. She already done connected to you, thank you so much. Mami Dan from ako si Cordapia. Ayan. Jonalyn Buenape, nagbaba ng bahay. Denmark Ligaspi, miga love shout out. Ayan, padikit po from Denmark. Cheats TV Dan from Margons TV. Ayan. 11 million in the house, miga love shout out. Dan to yung Margons TV. Margons, pasuklian na lang po si Mary Ann mga hokla love. Salamat. Gmark, kanina pa ako dikit sa'yo from Margons TV. Ayan Gmark. Dan na kanina pa si Margons sa'yo lalabs. Cooking with Sapia po, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab kay Cooking with Sapia. Undapin mga lalabs, padikit yung nakapin. Mary Ann, kanina pa ako dikit din. Ayan, from Margons. Ayan lalabs Mary Ann, kanina pa nakadikit si Margons. Salamat. Jonalyn Vinafe po, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin si Jonalyn Vinafe mga lalabs. Jonalyn Dan from Linda Story. Ayan. Ayan Jonalyn, pabalikan na lang si Linda. Linda ondapin mga lalabs. 11 million in the house, mga love shoutout. Sukli ko kay Margons host. Ayan. Margons, pasuklian na lang si Mary Ann. Ayan, sabi ni Margons, dan na rin siya sa'yo. Jonalyn Vinapidan, dikit po, pasukli dito. Ayan, from Camille Ann. Jonalyn, pasuklian na lang si Camille Ann. Dating dikit sa nakapin from Margons. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po Mary Ann from Margons TV. Sino yung may premiere dyan? May premiere? Cordapi, ikaw ba yun? Oo, yes ho, sukli ko ngayon sa kanya. Ayan sa. Salamat lalabs Mary Ann. Cooking with Sapia, ayan. Dan si Cheats TV. Dan sa kanya, ayan. From Cheats TV. Sige po, Cheats, nagsusukli yan si Cooking with Sapia. Lagi nasa LS ko, ayan. Margons TV, nagbawa ng kanyang bahay. Margons TV, dan po pasukli from Denmark Ligaspi. Ayan Margons, suklian mo si Denmark Ligaspi, dan sa'yo lalabs. Cordapia, nandyan ka pa ba? Miraan mga hook. Yan, nagbaba po ng kanyang baba. Nabulol. Bahay. Ayan, ako si Cordapia.
Punta tayo kay Ako si Cordapia. Premier mo to lalabs ha. Ayan. Marjob Dan Tamsak Host. Mega love shout out Marjob. Ayan, may jacket ka na Marjob lalabs. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay Marjob. Kamilan OTW Marjob, meron ka ng jacket. Kamilan OTW from Jonaline. Salamat host from Marian Mga Hook. Ayan, salamat din sa'yo lalabs. Musta host from Marjob. Ayan, okay lang ako lalabs. Salamat sa iyo. Jonaline Vinafe nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia nagbaba din ng bahay. Mga lalas palablab po ang premier ng nakapin. Premier on the pin mga lalabs. Please give thumbs up on the pin. Ako si Cordapia. Thank you so much. Ayan. Mga lalabs, ayan, Cordapia kung nakadikit yung main channel ko sa'yo ha. DJ Arjun on the mix. Salamat host, walang anuman po. Ayan, Cordapia dan from Marjob. Cordapia. Ayan, si Cordapia naka-main channel yan mga lalas, nakapin. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Ayan, ang aga naman ni Lulong mga inoy. Kagaga naman, lintian naman na. Basta Team Destruction. Kinain agad yung 10. Ito naman si Lulo, papaluin ko ti. Ayan, ako si Cordapia, old friend pala tayo lalabs. Regiline, mega love shoutout Tamsak host. Salamat sa iyong patamsak lalab. Mga lalabs, patamsak po sa nakapin sa kanyang premiere. Ayan, Regeline, nagbaba po ng kanyang bahay. Mary Jobdan po from Cheats TV. Camille Ansukli, ayan, from Jonaline Binafe. Cheats TV nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. Ayan, Cooking with Zapia po, nagbaba po ng bahay. Powered by Carles Mix Club DJs. Tusok sa nakapin from Regeline Vlogs. Ayan, ako si Cordapia. Natusok ka na ni Regeline. Naligaw ako, nakakaloka. Saan ka napunta, Lia? Saan ka napunta? Napunta ka sa ibang LS, no? Lia Timeless Beauty Care. Ayan. Nagbawa po ng kanyang bahay. Ganyan din ako nung isang araw. Parang binabasa ko iba na. Naka-LS ako pero napunta ko sa ibang LS. Kaya pala parang kakaiba na yung mga binabasa ko. Hindi na pala ako yun. Kasi nagdikit ako, napunta ako sa ibang LS. Gina Lindan from Marjob. Ayan. Regeline Vlog dan po pasukli from Denmark Ligaspi. Ayan, ganun nga ha, naliligaw. Ako si Cordapia. Ayan. Marjob nagbaba ng bahay. Marjob. Dantoyo Jonaline Vinafe from Marian Mga Hook. Cheats TV dan kanina pasukli po from Marjones. Nagdikit ako sa nakapin kanina. Sino ba yung nakapin kanina? Ayan, lablamin yung nakapin mga lalabs. Napunta ka sa ibang LS. Baka nag-shoutout ka doon, hindi naman nila alam yung shoutout mo. Regeline Vlogs, ayan po, nagbaba ng bahay.
Mga lalab patamsak po sa nakapin. Meron mga hawk po lablabin. Ayan, nagbaba ng kanyang bay lablabin. Ayan, ako si Cordapia tamsak. Dikit to lalabsa. Ayun. Alagad ko to eh. Dikit ko to sa'yo. Marjob Migalab shoutout Dan from Regilin. Ayan, Junelin Vinapi po. Nagbaba ng bahay. Ayan, Cheats TV Dan. Cooking with Sapia Lalab, you still here? Ayan, nandyan si Cooking with Sapia. Kanina pa to si Cooking with Sapia. Pin natin. Ayan, palablab po ang nakapin mga lalab. Cooking with Sapia. Ayan, Buzzer Gika. Good morning, Buzzer Gika. Migalab shoutout, Buzzer. Ayan. May jacket ka na, Buzzer. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Thank you so much, Lala Buzzer. Ayan. Kino Bambam yung member ko po binababa ni Nightboot. Thank you, host from Cooking with Sapia. No problem, Lalabs Cooking. Ayan. Cooking Dan from ako si Cordapia. Nagbabawas banana cost. Yes po, Jonalyn, ako nga kinain ni Lolo yung 10. Nagbawas talaga, Lalabs. Kaaga-aga ni Lulong kumain, siguro gutom kasi nagpa-fasting. Ako nga, Lalabs, kinain ni Lolo yung 10. Ayan, 50 na lang oh. Ayan, bumaba ko. Si Lolo siguro nalipungatan. Gutom, ayan. Wala sigurong nakitang kanin sa kaldero. Kaya, ayan, nagwala. Natatanggal din dikit nila, parang Junelin Vinafe. Nakamain ka? Ay, naku to si Lulo. Panay lamon oy. Ayan, Junelin Vinafe nagbaba ng bahay. Buzzer, ayan, Gika, nagbaba po ng bahay. 14 million in the house, Migalab shout out. Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Lalas palablab po ang nakapin. Please connect on the pin, connect. Ayan ang aga-aga niyang nangain mga lalabs. Ang tatay nyo, kaaga-agang nangangain. Ayan, 10 million in the house. Migalab shout out, 10 million. Thank you so much. Dan tuyo ako si Cordapia. Pasukli na lang from Mary Ann. Ayan. Ako si Cordapia, Lalabs. Pasuklian na lang si Mary Ann, mga hook. Pahingi ayuda from Buzzer Gika. Ayan, Lalabs. Sige, Lalabs, makipaglablaban ka muna dyan. Buzzer Gika, tingnan natin yung bahay mo. Ayan, 10 million in the house. Migalab shout out. Ayan, padikit po sa nakapin mga lalas. Padikit. Ayan, Bicolan ng Uragon mga lalabs yung aking new upload. Pa-watch naman ako mga lalabs. Din patamsak na din kay Bicolan ng Uragon. Thank you so much. 8 million in the house. Migalab shout out. Yan mga nandan na kayo sa nakapin mga lalas. Jonalyn, nandyan ka pa?
Si Miss Ganda wala na, umalis na. Si Margon umalis na rin. Yan mga 5 minutes lalas Jonalina. Wait lang. Tingnan natin yung bahay mo. Baby pa pala yung bahay mo. Sige, ikaw na nga. Baba na natin si ano. Malaki naman yung bahay ni Cooking with Sapia. $473. Ayan pala vlog po sa nakapin mga lalabs. Jonalyn Vinafe. Yan, Lia Timeless Beauty. Yan, Cooking with Sapia po nang baba ng kanyang bahay. Marjob. Jonalyn Dan po from Marjones TV. Ayan, Jonalyn. Babalikan na lang si Margons TV Dan sa'yo. Sige, ikaw susunod Margons kay Jonalyn ha. Ayan, Marjob, nagbaba ng kanyang bahay, Marjob. Jonalyn, please return from Cooking with Sapia. Jonalyn, pabalikan na lang si Cooking with Sapia, lalabs. Dan na po sa'yo si Cooking with Sapia. Jonalyn, Buenafe. Yan, huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Thank you so much. YouTube Uno, mega love shout out. Hi host. Tamsak. Salamat po sa patamsak dyan. YouTube Uno, thank you so much. Cheats TV, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. 10 million in the house, mega love shoutout. 10 million, thank you so much everyone. Cooking with Sapia po, nagbaba po ng bahay. Palablabin natin, lablabin. Ayan, YouTube Uno, thank you so much lalabs. Ayan, Jonalyn Buenafe, lablabin nyo nakapin mga lalabs. DJ John Reed. 12 million in the house, mega love shoutout. 12 million, thank you so much. YouTube Uno, nagbaba po ng bahay. Si YouTube Uno mga lalabs, lablabin. Tumahimik yung aking music ah. Ano? Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ayan, YouTube Uno, nagbaba po ng bahay mga lalabs, lablabin. Ayan, 12 million in the house, mega love shoutout. 12 million, thank you so much. Sabay mo ako, Jonalyn Buenafe. Yan, dikit ko to sa'yo lalabs ha. Ayan, ano, Jonalyn, dikit ko to sa'yo lalabs. Wow, ganda naman, 7 days review. Ayan, Dan Paul Pak, Mary Job, pasukli na lang from Mary Ann mga hook. Mary Job, pasuklian na lang si Mary Ann lalabs. YouTube Uno. Yan, dikit ko to sa'yo, Jonalyn Buenafe. $73. Gawin natin yung 75.
Dan sa nakapin from YouTube Uno. Ayan. Junalyn, pabalikan na lang si YouTube Uno lalabs. Dan sa'yo si YouTube Uno, Junalyn Binafe. Thank you. Ala, grabe si Lolo mga lalabs. Grabe, 40 na lang, kinain niya na 20. Ay, grabe naman, oy. Itong matandang to, wala nang ginawa kundi lumamon na. Ala. 40. Ala, 20, grabe naman, oy. Kinain yung 20. Ay, grabe naman talaga naman, oy. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. At si tatang, walang ginawa kundi mangain. Kaaga naman ng mangain. Laniski, Miguelab, shout out. Lalabs, kararating mo lang, kumain ka na ba? Kumain ka muna. Ay, Hos. Ngayon ka lang pumasok. Gutom na gutom, Hos. Ayan. Oo nga po, Madam Marian. Grabe, uy, 20. Yung napangisda ko yun kaninang tanghali, kinuha niya rin. Wala na to si Lulong kaawa-awa. Nagpapasting siguro to. Kaya sobrang gutom. Tamsak Host Laniski Vlog, salamat sa iyong patamsak lalabs. Kumain ka na Laniski, kararating mo lang ba? Kumain ka muna. Yan palablab po kay Laniski Vlog. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay, Laniski Vlog. Junalyn, ayan, ilan na ba to? Mga lalabs sa nakapin, isa na lang. Laniski, dikitan mo yung nakapin lalab. Junalyn Vinafe. Sige na, dikitan mo na yung nakapin. Laniski. Heartbeat. Galaw-galaw nga ako. Exercise. Sakit sa likod. No others. So si Nightbot, may napindot ata ako nung tingnan nyo, may binababa siya. Remove ko nga. Ayan sa nakapin po mga lalabs. Dan na kayo sa nakapin. Oh, mashallah. Nagpa-member sila ni Ski. Oh my goodness. Thank you so much lalabs. Ayan, nagpa-member yung aking Laniski Vlog. Maraming salamat. Laniski Vlog, thank you so much lalabs. Ginulat mo naman yung puso ko. Ayan, thank you so much. And thank you so much naman kay Laniski. Oy, napaka-sweet naman. Talaga naman, oy. Nagpa-member. Thank you so much, Lalab Laniski. Ayan, screenshot natin yan. Ayan, napalundag mo yung puso ko, Laniski. Ayan, thank you so much lalabs sa iyong pamember kay Islandski Vlog. Ayan, thank you so much. Diyan na rin dinikit ko na to sa'yo lalabs. Thank you so much. Ayan. Jordy the Sailor, mega live shout out. Nice smile host. Ayan, thank you po.
Thank you. Sana all from Islandski Vlog. Ayan, Jordy, thank you. Yeah. Welcome, host. Ayan. Great Ismail, Tamsak, host. Irene Blue, mega love shoutout. Very nice. Ayan yung aking new member dyan, mga lalabs, na si Last Aneski Vlog. Ayan, dyan na rin binapilan na ba sa'yo? Ayan, nag-76 ka na. Punta tayo sa aking new member, mga lalabs. Laneski Vlog. Ayan. Kumain ka na ba, Lani? Ayan, thank you so much naman dyan, Laneski Vlog. Sa aking new member, lablabin natin, mga lalabs. Ayan, baby pa yung bahay niyan. Jordy the Sailor, how are you doing? Irene Blue from Jordy. Ayan. Thank you so much, Laneski Vlog. I am good, thanks. Jordy, how about you? From Irene Blue. I am also good from Jordy. Ayan. Cheats TV, pasukli naman please from Marian Mga Hook. Thanks for asking. Ayan. Ayan, palablab naman po ang nakapin, mga lalabs. Laneski Vlog. Ayan, Sir James, GP, mega love shoutout po, Sir James. Mega love shoutout. Hindi, host, haha. Ayan. Kumain ka na ba, Lani? Kumain ka muna, lalabs. Kararating mo lang. James, GP, thank you so much po, Sir James, sa patamsak. Ayan, thank you so much, Sir James. Kumain ka muna, Laneski, lalabs. Dan nakapinpul, host, Islandski Vlog. Ayan, Laneski, pasuklan na lang si Georgie the Sailor. Dan daw sa'yo, lalabs. Ayan, patamsak naman ako kay Bicula ng Oragon, mga lalabs. Yan yung aking new uploads. Ayan. Bicula ng Oragon. Patamsak ako, mga lalabs, sa aking new upload video. Thank you so much. Tamsak dan, host, from Tony Lore Vlogs. Miguel Labi shout out. Tony Lore lalabs. Tony Lore Vlogs, thank you so much. Jordy the Sailor, ayan, nagbaba po ng bahay. Hindi ako kumain, no, sa inom lang ng milk. Wow, sana all diet. Mamaya kakain ako ng maraming kanin, mga lalabs. Maya pa naman. Ayan. Tamsak also dan, host, from Jordy the Sailor. Ayan. Jordy, thank you so much, lalabs, sa iyong patamsak. Thank you so much. Ayan, palablab naman po ako sa aking new member, mga lalabs. Ang nakapin na si Laneski Vlog. Ayan. Thank you so much. Thank you. 10 million in the house, mega love shout out. Tamsak also dan, host. Ayan. You're welcome, host, from Jordy the Sailor. Ayan. Jordy, thank you so much. Samira lalabs, mega love shout out, Samira. Assalamualaikum, Samira. Ayan. Hi from Samira. Dan pulpak sa'yo, Laneski Vlog, pasukli na lang. Laneski Vlog, pasuklian si Miriam Mga Hook, lalabs. Ayan, naka-main channel yan. Lablabin mo yan, lalabs. Alam ko nag-guild to si Madam. Ayan. Ayan, nakatago kasi yung banana niya. Laneski, pasuklian na lang po si Miriam Mga Hook. Ayan. Tony Lore Vlogs. Nagbaba ng kanyang bahay, Tony Lore. Irene Blue, Dan Paul, my friend, from Jordy the Sailor. Irene Blue, lalabs, please connect to Jordy the Sailor. Thank you so much. Ayan, host, magpapaalam na ako, big time na, host. Sige po, Madam Marian, thank you so much po, Madam Marian Mga Hook. Mag-iingat ka po palagi dyan, Madam. God bless you always. Mwah, chup chup. Sige na po, matulog ka na po. Good night.
Jordy, thanks done to you. Ayan, Jordy, Laniski vlog already done. Return it to you, lalabs. Thank you so much. Salamat sa ulitin, no? Sige po, madam, matulog ka na po. Good night. Sweet dreams. Good night and God bless. Ayan, from Mary Ann Mangahok. Thank you so much po, Madam Mary Ann Mangahok. Ingat ka po palagi dyan. Mary Ann, thanks po. Dan po tamsak sa premiere mo. Ayan. Tony Lor Vlog, Dan Pulpak. Ayan. From Jordy the Sailor. Tony Lor, pasuklaan na lang si Jordy, lalabs. Dan na sa'yo si Jordy. Tony Lor. Madam Mary Rose Strawberry, mega love shoutout. Tamsak Dancies. Ayan, mega love shoutout po, Madam Mary Rose Strawberry. Mua mua mua. Ayan, ang dami niyang kiss. Mua mua mua. Ayan, Kino Bambam, yung aking member na napaka-supportive. Ayan, lablabing nyo yan mga lalabs. Marami rin siyang ayuda at laging may pag-Gcash. Thanks a lot, Irene Blue. See you around. Okay, thank you. Mary Rose Strawberry, madam. Ayan, tawang-tawa si madam, oy. Kagigising mo lang po, Madam Mary Rose. Ayan. Jordy Tranquilo, you are my long time friend. Ayan, long time friend talaga. Ayan, Jordy, Irene Blue already your friend long time ago. Just now you return it to her. Mary Rose Dan po, pasukli po, thanks. From Laniski Vlog. Ayan. Ambot man, yan ang pinagsasabi ni Nightbot. Ayan. Remove. It's so nice how you say Hakuna Matata. That's my language, friend. Swahili. Ano ba yun? Swahili. Sabi. Yeah, gracias Irene Blue. I also connected to you with Jordy too. Ayan. Enteng, Kapisote, mega love shout out. Enteng. Tamsak host. Ayan. Enteng, salamat naman sa patamsak lalabs. Hakuna Matata from Jordy the Sailor. Yeah. I know. Habari gani. Mira Rose Strawberry, nagbaba po ng bahay. Mga lalams, ayan. Malablab po ang nakapin. Habari gani. Hakuna Matata, ayan. Swahili is my language. I'm from Kenya but working in UAE. Yes, Irene Blue. You're a nice girl, ayan. Swahili. Salamat po. See, you know how to speak Tagalog, Irene Blue. Laniski Vlog, dating dikit. Ayan, Laniski. Dating dikit si Madam Mary Rose. Puntan mo yan, Laniski, si Madam Mary Rose. Magpamember ka dyan. Irene Dan, please return. Thank you. Ayan. From Laniski Vlog. Irene Lalabs, please connect to Laniski Vlog. She already done connected to your house. Irene Blue, thank you so much. Yeah, this is the language. Jordy the Sailor. $10 million in the house. Migi love shout out. 10 million. 144 na siya. Tingnan natin, may hindi pa ako nakadikit sa'yo.
Thanks host. Ayan. Gonna sleep guys. See you later. Thanks a lot and see you around. Ayan. Okay, good night, Jordy. Sleep well. Good night and sweet dreams. Ayan. Good morning my friend. Ang ganda ng host. Kuya Jong, Miguel shout out. And Laniski, dikitan mo yan si Kuya Jong. Ayan, nagilis din yan lalabs. Laniski vlog, connect to Kuya Jong vlog. Ayan. Ma'am Girly, Miguel Love shout out. Tamsak dan po. Salamat sa patamsak. Ayan, Laniski, dikitan mo yan si Girly G. Kuya Jong vlog. Ayan mga lalabs. Yan mga nag-LS yan. Meron sa strawberry. Di ba napuntahan mo na rin yan siya? Enteng dan po pasukli, thanks. Ayan, Enteng, pasuklian na lang si Laniski. Once again, Laniski vlog, connect to Kuya Jong vlog. In Girly G, ayan. Ayan mga lalabs, dikitan mo yan, mga nag-LS yan. Girly G and Kuya Jong vlog, ayan. Kagising lang, amoy higaan, patusok agad. Magkape ka muna Kuya Jong. Cooking with Sapia. Yung Laniski, lablabin mo yan. Si Girly G Lalabs, na kaming channel yan. Ayan. Kuya Jong vlog, na kaming channel din. Ayan, Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Ayan, Mary Rose Strawberry po, nagbaba po ng kanyang bahay. Mary Rose Strawberry. Mary Rose Strawberry, nagbaba po ng bahay. Masukli po Enteng from Laniski vlog. Nandyan pa ba si Enteng? Magbakas ka na lang dyan Laniski, baka magsukli yan sa'yo. Nasaan na ba si Enteng? Leah Timeless Beauty Care. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Si Leah Timeless. Tingin ko kung nakadikit yung aking main sa'yo, Leah Timeless. Dan Bakas host, ayan. Ayan, dikitan mo si Leah Timeless, Lala Blaniski. Ayan, magkasunod lang kayo. Dikitan mo yan si Kuya Jong ba na dikitan mo na rin ba? O kaya si Girly G. Promote ako host, pwede. Sige po, mag-promote ka lang dyan. Good morning, madam. Ayan. Miguel Love shout out. Bongs World Lalabs, Miguel Love shout out. On the way sa nakapin, sana hindi ako maligaw, back to you. Mapunta ka sa China, ayan. Cooking with Sapia, nang baba ng kanyang bahay, ayan. Grand birthday live streaming April 10, ayan. Win Gcash, Banan WS views, ayan, from Girly G. Patusok mga lalabs, thank you, from Girly G, ayan. Kuya Jong, dating dikit po, ayan. Sis anonym pangalan guys sa likod mo. Ano yan lalabs, background lang po yan Madam Mary Rose. Hindi po yan sila totoo. Bongs World, nagbaba ng kanyang bahay.
Thank you, host from Girly G. Ayan. Okay, Sisi. Ano po yan yung isa si ano yan si Kalbo, yung isa si Kalbo. Si Mr. Sam, yung isa. Yung isa si Johnny. Yung isa si Mariam, ayan yung nasa likod. Ha ha ha, ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Cooking with Sophia. Ayan. Sige po, Madam Girly, ipipin ko po ikaw. Maya-maya po, wait lang po. Ayan, Bong's World. Nagbaba po ng bahay. Bong's World. Ayan, Lia Timeless. Sukla na kita lalaba. Ay, ang ganda naman ni Lia. Sana all. Ayan, Madam Time. Shh. Ayan, Lia Timeless. Nasuklan na po kita. Dan sa'yo, Girly. Pasukli, thanks. Ayan. Ayan, kalimbangin mo yung lalab. Si Girly G. What are you doing, Mommy? And Madam Girly, dan na sila ni Ski po. Enteng Mary Rose, dan po. Ayan. Enteng, pasuklan na lang po sila ni Ski. Dan sa'yo, lalabs. And Madam Girly, din po sila ni Ski sa'yo. And then Enteng, pasuklan na lang po sila ni Ski Vlog. Salamat, lalabs. Sherwin Reyes, Miguel Love, shout out. Sherwin Reyes. Miguel Love, shout out. Sherwin Reyes, thank you so much. Maui boy, what are you doing? Hey. Nagkalat yung pusa. Sherwin, dating dikit po from Laniski Vlog. Ayan. Laniski, dan please connect. And Laniski, pasaklan na lang si Lia Timeless. Dan na sa'yo, Lia, Laniski. Champion Nash, Miguel Love, shout out. Keep quiet. Champion Nash, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Girly G. Hello everyone and host from Champion Nash. Ayan, Sir Ernie Kalbo, tamsak dan host. Ayan. Salamat po sa patamsak, Sir Ernie lalabs. Shh. Quiet, keep quiet. Tamsak host from Ernie Kalbo, salamat. Bong's World. Bong's World dan. Nagwawala tong pusa na to. Nakapin tamsak. Ayan. And Laniski tamsak dan sa'yo sa Ernie Kalbo. Inteng lalas. Pasok lang na lang si Laniski dan sa'yo kanina. Sherwin Reyes po nagbaba ng kanyang bahay. Champion Nash dan from Enteng. Ayan. Champion dati na from Ernie Calvo.
Ayan, Muning, big love shout out. Tamsak host from Muning. Ayan. Laniski, sinasoklan mo na si Leah Timeless. Timeless Beauty Care. Ayan. Sherwin Dan from Ernie Calvo. Laniski Tamsakdan dating dikit from Bongs World. Ayan. Bongs World. Leah Timeless pasok lipo. Thanks from Laniski Vlog. Nauna ata siyang lumikit sa'yo, lalabs Laniski. Si Leah. Tapos nang mangain si Lolo mga lalabs kaga-aga. Tatampirim pam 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 pam. Laniski kanina pa ako dan sa'yo from Leah Timeless. And Laniski dan na pala sa'yo kanina pa. Bongs dan pasukli na lang from Enteng. Ayan. Ayan, DHTV, Cyprus Vlog. Hello po, pasali po. Ayan. Salamat lalabs. Ayan, may jacket ka na. DHTV, Cyprus Vlog. Migalab shout out. Bongs World Dan from Ernie Calvo, Chari B. Ayan. DHTV, meron ka ng jacket. Chari B, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po host from DHTV. Salamat din lalabs. Ernie Calvo, ayan, nagawa po ng kanyang bahay. Ernie Calvo. Tararan. Premier Live. Laniski, baba mo na kita lalaba. Nandyan pa ba si Madam Girly? Wala na. Tiririn. Saan ba yung bahay niya? Ayan. Sunod tayo kay Girly, din sunod tayo kay Ernie Calvo. Yan, magbaba ka muna dyan, Laniski, sa baba. Quiet, Maui. Ha? Nagwawala. Nagwawala yung aking pusa. Chari Dan, pasukli na lang from Enteng. Ayan. Mikasha Kusin, long time. How are you? Aba, nasa opisina lang ang peg. Kumusta ka na Mikasha Kusin, Laniski, dikitan mo yan, no? Si Mikasha nag-ALS din yan. Kaso lang hindi ko siya nakikita nag-ALS ngayon. Mikasha, migalab shout out. Namiss na kita, uy. Ayan. Laniski Dan tamsak, pasukli na lang sa'yo. Nice vlog, idol. Support here. Ayan. Ayan, Laniski, pasuklian na lang si Sherwin Reyes lalabs. Nasamid tuloy ako ng laway ko, Mikasha. Mikasha, dating dikit po from Laniski Vlog. Laniski Vlog. Pasuklan si Sherwin. Inting dan full package with bakas from Bongs World. Ayan. Miss you all, Miss Bulong. Ayan.
Ano bang nangyari sa yung Mikasha? Hindi na kita nakikitang naka-LS. Kailan ka babalik, lalabs? Nagbakasyon ka sa sa White World. Bongs World nagbawa ng kanyang bahay. Sherwin, dikit na po ako sa'yo kanina pa po. Gary Official, Miguel Lab shout out. Host, good morning. Ayan. Gary, good morning, lalabs. Mikasha, kumusta ka na, lalabs? Nasa office na ako ngayon. Gusto mong mag-apply? Hiring pa, ayan. Taga ka lang, taga massage ng likod ni host. Dodo TV, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Tamsakdan po from Gary Official. Sir Calvo, Ernie Calvo. Ano si Ernie Calvo? Alam ko na, tamsakan ko na to si Madam Girlie. Ayan, may tamsak na ako dyan. And Laniski, lahat ng bagong pasok, dikitan mo, lalabs. DHTV Cyprus Vlog. Walang dagdag sa banana ko. From Inteng. Ayan, Laniski. Kasi kanina nangain si Lolo. Ayan, Dodo TV nagbawa ng kanyang bahay. DHTV Cyprus Vlog nagbawa po ng bahay. Ganda ng upuan mo, host. Oy, ayan. Ganda ba? Hindi yan gumagalaw eh. Exit muna ako, sis host. Sige, Lia Lalabs. Salamat, Lalabs. God bless you always, Miss Beautiful Lia. Ayan, thank you so much. Mikasha Kusin, Madam Love Channel, Miguel Love shoutout, thumbs up. Salamat po sa patamsak. Ayan, host, thank you. Work na ako, bye. Ayan. Sige po, Charibig, mag-work ka na, Lalabs. Thank you so much, Lalabs. Mag-ingat ka palagi. God bless. Wala talagang nadagdag, host. Tingnan ko bago. Ang isda. Laniski, dumikit ka ba kay Inteng? Wala bang nadagdag? Ayan, palamlam po kay Ernie Calvo. Tamsakan natin yung kanyang upcoming LS. Inteng Dan tamsak. Pasukli lang po sa'yo, idol. Nice vlog from Sherwin Reyes. Ayan, tingnan mo, baka nadagdagan na. Benji Flores Remix. Kapitbahay, Miguel Love shout out. Hi again. Ayan. Kapitbahay, Miguel Love shout out. Kumusta ka na, kapitbahay? Marami ka bang dalang marites ngayon? Salamat, Sherwin. Ayan. Masbate. Ayan, kapitbahay. Ernie Dan tamsak. Pasukli lang po sa'yo, idol. Nice vlog, idol. Support here. Ayan. Sir Ernie, pasuklian na lang po si Sherwin. Ayan. Sherwin Reyes nagawa ng kanyang bahay. Gary Dan sa'yo, pasukli po. Thanks from Laniski. Laniski Vlog. Ayan. Laniski Vlog po, nagbaba po ng bahay. Palablab ako, mga lalabs, kay Laniski Vlog. Nang oras ka matutulog, Laniski Vlog? Hindi ka pa inaantok. Mikasha, nandyan ka pala, lalabs. Heart of Gold, mega love shoutout. Mashallah, Heart of Gold. A jacket host.
Ayan, may jacket ka na Heart of Gold. Ayan, Heart of Gold, mega love shoutout. OFW, Lotong Pinoy in Canada, mega love shoutout. Heart, meron ka ng jacket. Hello sa lahat. From OFW, Tamsak, ayan. Mikasha, kailan ka babalik? Nasa Pinas ka ba? Mikasha Kusin, umuwi ka ng Pinas? Dan na po sa inyo, Ernie Bong Inchari, ayan, from Enteng. Dito lang, Miss Bulong. Nakaano ka, naka-sick leave. Pero hindi ka nag-ILS, di ba, Mikasha? Hindi kita nakikita nag-ILS eh. I hope before this month end. Okay. Okay. Namimiss ka na ng mga fans mo. Harang from Gary Official Vlogs. Ayan. Gary, salamat sa iyong paharang, lalabs. Salamat sa paharang. Salamat. Ayan. Ito bahay ko mga idol, baka makaisa. Ayan. Still in Macau, nag-change house kasi ako, wala pa ako net. Nag-change house ka pala. Nasa Macau ka na ngayon. Mashallah, pa-travel ka na lang, Mikasha. Sana all. Ayan. Sherwin nagbaba ng bahay. Ernie on the way. Gary, dan sa'yo, pasukli po, thanks. Gary, dan sila ni Ski, pasuklian na lang. Ayan, Gary, pabalikan na lang po. Gary Official. Dan po sila ni Ski Vlog. Pasuklian na lang po. Salamat. Pero ngayon, Mikasha, meron ka ng internet. Nagpakabit ka. Ma'am Laniski, na ninja po kayo dumikit. Na ninja. Ayan, click mo yung bahay ni Laniski ni Gary. Gary Official Vlog, Laniski, lablabin mo yan, lalas. Maraming ayuda dyan. Laniski, doon ka magdikit sa main niya, lalas. Kay Gary Official. Of the night. Ayan, ipin ko siya, lalaba. Laniski. Ayan, salamat po, Sir Gary. And Laniski, yung main, doon ka sa main magdikit, lalaba. Sabi na ba ako kayo dumikit, ma'am? Ayan, napin kita. Ayan, Laniski, lablabin mo yun ng kapin. Puntahan mo yan at maraming ayuda dyan. Hush, yung binaba ko. Ayan, yung binaba mo, yung nasa taas. Okay, dan main mo, Gary. Ayan, Sir Gary, dan na po si Laniski sa'yo sa main mo. Naka-main din siya. Out ako, host. Meron lang ako gagawin. Salamat sa inyo, guys. And sige po, Sherwin Lalabs, thank you. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Laniski Dan. And Laniski, pasuklian na lang si Heart of Gold. Ayan, Voltaire Junior. Voltaire Junior, mega love shoutout. Tusok host. Yan, salamat sa patusok, Voltaire. Ayan, Sir Gary Laniski. Dikit na pala to. Voltaire, meron ka na pong jacket, lalabs. Voltaire, ayan. Laniski, pasuklian na lang po si si Heart of Gold.
FW Lutong Pinoy in Canada, dikit na yan. Forever. Voltaire, ayan. Tamsak Ma'am Host, mega love shout out po. Ayan, salamat po sa patamsak Sir Gary. Yan Laniski. Dikitan mo na yan lalabs. Ayan, lagyan natin ng jacket yan. Salamat po Sir Gary. Pagigising mo lang. Sherwin Reyes, dan dikit na yan. From kapitbahay, Voltaire Jr. nagbuba ng bahay. Ayan, OTW sa mga dumikit. Ayan, salamat po Sir Gary. Laniski, kinalimbang mo ba yan? Kalimbangin mo yan Laniski. Para ma-notify ka lalabs. Pag nag-ilis yan siya. Meron ka ng jacket Sir Gary. Ayan, bakit nakaano ka pa rin? Ayan, dikit ko to sa'yo Sir Gary. Ayan. Black coffee. Ayan. Nakahiga pa nga, nangingisda na. Nakahilata pa. Dan po Heart of Gold, thanks. Ayan. Ayan, Heart of Gold, nasuklian ka na po ni Laniski. Ayan, dikitan mo rin si Voltaire Jr. Kapitbahay TV dan from Voltaire Jr. Ayan. Laniski Vlog dan na po Kalimbangol from Gary Official. Ayan. Yan, salamat po Sir Gary. Harang, salamat po sa paharang. Ngayon, magkape ka na Sir Gary. Tumayo ka na dyan lalabs. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6:31 na ng umaga dyan. Ayan, Voltaire Dan from Heart of Gold. Engine on the mix. Ayan, Madam Girly G. Laniski, nakalimbang mo na ba si Girly G? Saan bansa po kayo, mamos? Nasa UAE lalabs. Sa United Arab Emirates tayo. Middle East. Our street, many sound system. Ayan, nasa United Arab Emirates, UAE. Ayan. Ayan, Girly G po, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. Laniski, nasuklian ay nadikitan mo na si Girly G lalabs. Heart of Gold dan sukli from Voltaire Jr. Ayan. Premiere, ay may premiere pala si Voltaire. Itamsakan natin yung premiere mo. Yan, tamsakan ko na yan Voltaire, ha.
Ayan, Bong's World ang baba ng bahay. Bong's World. DJ Arjun on the mix. Mr. Mastelar, may love shoutout. Hi everyone. Ayan. How are you, Lalabs? Mr. Mastelar Lalabs, how are you? Bolter on the way. And Laniski, connect to Mr. Mastelar Lalabs. Ayan, yung aking member. FW Pinoy in Canada, may love shoutout. Ayan. Saan na ba yun si Voltaire? Tamsak. Yan, Mr. Mastelar po, nagbaba po ng kanyang bahay. DJ Arjun on the mix. Do it. FW tong Pinoy in Canada. Ayan. Bong 956 Dan from Heart of Gold. Ayan. Girly Dan po from Enteng. Ayan. DJ Arjun on the mix. Enteng pasukli na lang from kapitbahay. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Uy, Nightbot pasukli. Sino po si Nightbot na sinuklian? Dinikitan mo. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, dikit ko to sa Sir Gary. May dinikit ako dalawa. Sa iyong kape. Heart of Gold Dan. Mr. Mastelar. This is Team Destruction, powered by Carles. Salamat po, Ma'am Ho, sa ayuda mo. Ikaw nga, madaming ayuda dyan eh. Eh, what? Nahanap niya ng... Come here, Maui, come. Come here. Come here, come. Yung pusa ko mga lalabs nagwawala. Come. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. Oh. This is Team Destruction. Why you're crying? Basta Team Destruction, kampiyon. Ayan, say hi to people. Yan, hi people. I'm Maui boy. This is Team Ano to mga lalabs? Rabbit. Carles Mix Club DJs. Rabbit po ito mga lalabs. Rabbit.
Ano, kamaingay ah? Keep quiet. Ba na ikaw? Hmm. Agoy kakit sa kung ha ha ha. Ayan, Jamal, vlogger, Miguel shoutout. DJ Rams, the best. Ayan, ban ikaw. Pasaway ka dyan, oy. Aba na, makulit ka eh. Oh, ang balahibo. Ang cute ng pusa mo, agoy, ka-cute ka kuring ha ha. Akin na lang yan, ayan. Sige sa'yo na yan, ano. Jamal, ibigay ko na sa'yo yun. Pumunta ka dito, ayan. Kapitbahay TV dan na po sa bahay mo, Kalimbang All, ayan. DJ Rams, the best. Yan palablab po yung aking member na kapin mga lalabs. Nanitski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat po sa paharang. Sige na, akin na lang yan. Dali, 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 dali ha. Punta ka dito, ano, Jamal. Bigay ko na sa'yo yan. Pumili ka lang, marami dito. Lanao del Norte, Mix Club. Madalas palablab naman ako yung aking member na kapin. Ayan. Jamal Vlog 6.08. Ayan, done. From Heart of Gold. FW Lutong Pinoy nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. Mastelar Dan Kalimbang Ul sa'yo pasokli. Ayan. Mr. Mastelar Lalabs, please connect to Born in for Life. Ayan. Boss Miguel Love shoutout, pwede pa view po. Ayan. Sige po, i-view natin yan. Ayan yung aking ano po mga lalabs, bagong uploads. Bicolan ng Oragon po. Ayan, binababa ni Aileen ni Bicolan ng Oragon. Yung aking bagong upload. Nagkabulol-bulol na si Yosoy. Laki sa bundok. Ang laki ng bahay mo. Dati tayong dikit lalabs. Si Born in for Life. Laki siguro ng bahay mo. Born in for dating dikit po. Ayan. Hindi kayo nagkadikitan, Laniski. Yung pinapanood ko pa Born in for Life. Ayan. Halos lahat ng mga pasok sa'yo, dikit ko na ha. Ayan. Yung nakapin, dinikitan mo na. Shh. Shh.
Ayan, laki sa bundok. Nasa bahay mo ako. Yung may-ari na lang ng kuring. Yung may-ari ba ng kuring gusto mo? Ayan. Kuring talaga. Ayan, Mr. Jamal Vlog, napakalaki ng bahay mo. Baka naman dyan. Baka naman dyan. Bikini man. Ayan ba? Brad Vlogs, Miguel Love shoutout. Brad G, Miguel Love shoutout. Ayan. May jacket ka na po, Brad G. Ayan, Toxic Candy, Miguel Love shoutout. Tamsak. Toxic Candy, ayan, may jacket ka na po, Toxic Candy. Meron na po kayong mga jacket, yung mga bagong pasok dyan. Ayan, Jamal, pasok yan sila ni Ski. Dan sa'yo, Lalams. Morning po from Toxic Candy. Ayan. Katakot naman, ano bang may halimaw sa kahoy na to. Tamsak host, dating dikit po sa'yo from Brad G Vlogs. Ayan. Ayan, salamat po Sir Brad G. FW Lutong Pinoy in Canada. Ayan, salamat. Ayan, Brad G po nagbaba ng bahay. DJ John Ray. Palitan nga natin yung music. Mag-iba naman tayo. Punta tayo sa iba. Ayan, Heart Brad G pang 73 dan. Ayan, Zalin Black, nagbaba ng kanyang bahay. Miguel Love shoutout. Zalin. Ayan, pang 73, baby pa pala si Heart of Gold. Ay, si Brad G. Sige, ako sunod ko, Brad G, ha. Brad G dan pasukli po, thank you from Laniski Vlog. Ayan, Brad G, pasukli na lang sila ni Skila Labs. Laniski, anong oras ka marutulog, Lalabs? Imundo. Maya pa host, nag-i-enjoy pa ako eh.
Idol bro, Brad G, Miguel Love shoutout sa'yo. Good morning, idol. Ayan. Ram Gary. Ayan, lablabin nyo yan si Sir Gary, mga lalabs. Maraming ayuda dyan. Pag pumunta kayo dyan, maraming ayuda, 10 agad. Ayan. Zalin Tamsak sa'yo, dating dikit from Lanitsky Vlog. Open ko lang yung pintuan, may papasok. Ganda ni boss yun eh. Gusto niya yan. Bigyan mo to. Laniski, marami akong shower mo sa'yo mamaya. Marami siyang dalang shawarma, Laniski. Ayan. Mga lalabs, inom lang tayo ng laban. Ayan mga lalabs, laban up. Tingnan mo to, oh. Ikaw may gawa niyan eh. Ayan, laban up. Ayan, try nyo na to, maasim-asim. Inom muna tayo mga lalabs. Lumalabas mali. Corey Kane, Miguel Love shoutout. Shoutout po. Shoutout lalabs. Maya-maya, pahinga ka muna. Laniski Dansis, inom tayo mga lalabs. Hoy, nagalaw yung camera ko. Huwag kang magganyan dyan. Anong Streamlabs? So. Pinakialaman mo na naman eh. OFW Lutong Pinoy, dan po pasok ni from Laniski. Ayan. Ayan, Corey Kane, Miguel Love shoutout. Inom lang tayo ng laban mga lalabs. Ang sarap nitong laban, para siyang malat-alat. Heart of Gold, ayan. Salamat idol, kanina pa ako tapos sa bahay mo. Inayos niya lang yan, upuan mo, maldita ka. Sarap ng laban, Lani, oh. Yummy. Nandyan pa ba si Brad G? Brad G lalabs? Brad G, nandyan ka pa Brad G? Malis na ata si Brad G. Oh, masarap yun lalo pag malamig. May dala akong shower, malanis yan. Oras pasok mo bukas. And meron siyang shower mang dala, 3 balot. Brad G, nandyan ka pa ba?
Bradji, baba ka ng bahay mo, lalabs. Ano si Bradji kanina? Sabi ko wag siya aalis eh. Ayan. Bradji, lalabs. Nasaan na yung bahay mo? Oh, siya morma ko. Salamat po, kuya. Kuya, ate yung kausap mo eh. 521 ako. Ayan. Baka di mo na namin message si Prapol. Ayan. Kakabanana. Ayan ko ni Kane Dan po, sir. From Zalin Vlog. Ha? Kain na ba tayo? Wait lang. Ayan, Brad. Ayan, easy Kuya Jonas man niya nagbigay. Kamay ngay dyan. Ayan. Ayan, 7 million daw sa mga love shout out. Ayan, Brad G kanina pa kita tinatawag, lalabs. Si Prapul ate, sabi ko banana ako eh. Mga lalab, salamat sa mga dumikit kay Mr. Mastelar, alagad ni Gary. Ayan, salamat po Sir Gary, napakabait mo talaga. Ayan, jakitan natin yan. Wala pa tayong sweldo, paano tayo nito magkakapera? Zalin Vlog Dan po sa bahay mo, Laneski. Wala natang balak magpa-sweldo, yung amo mo. Magtamsak muna ako sa'yo. Ayan, salamat po Sir Gary Lalab sa patamsak mo. Dan na ako sa nakaping pasukli. Ayan. Bradji Lalas, pasukli na lang sila ni Ski. Cory Dan from Heart of Gold. Ayan, salamat, salamat, salamat. Si kapangarap pala yung si Bradji. Sino yung 78 kanina? Aha, kuripot na amo mo. Ay, ambot. Si Heart of Gold ata yung 78 eh. Ayan, nakatago rin naman yung kanyang bahay. Ayan, budbud. Pinagahi. Miguel Love shoutout harang. Salamat sa paharang, lalabs. Ayan, may jacket ka na. Budbud. Budbud, Miguel Love shoutout. Ang ganda naman ni kapangarap. Ayan, tamsak dikit. Ko Voltaire, ayan, si Sir Gary pala tong si Budbud. Sir Gary, salamat po. Voltaire Jr., ayan, nagawa ng kanyang bahay. Cory Kane, nagbaba po ng kanyang bahay. Cory Kane, lalas. Yan, digit ko to sa'yo, Salamat po, Sir Gary. Maraming salamat. Nani, nagdikit ka na ba kay Sir Gary? Kaloka, nabawasan na naman ni Lolo. Ayan, Sir Gary, salamat po. Ayan, lagyan natin ng jacket yan. Ganyan talaga, Lanis, pinasok mo yung Whitey World, di ba? Huwag ka mag-alala, makakagraduate ka rin.
Tsaga-tsaga lang. Ayan. Ayan, nadikitan mo yan. Ayan. Pag nagilis yan, puntahan mo ha. Mabibigyan kaya ng maraming ayuda. Laniski. Heart of Gold, ayos na po from Cory Kane. Ayan. Ayan, Sir Gary, maraming salamat po. Gary Sukli po. Ayan, magsuklihan sa'yo, Laniski. Magbakas ka lang doon, lalabs. Maraming ano yan tao sa kanya. Pag pumunta ka, maraming tao. Si Gary Dan po. Ayan, from Zalin Vlog. Ayan, Sir Gary. Dan na po sa'yo si Zalin. Si Laniski Vlog. Miguel Love, shoutout Idol Gary. Ayan. Alas 3 na pala. Alagad ni Gary 6 harang. Salamat po Sir Gary sa paharang. Ayan, jakitan natin yan. Host pa 150 po from Laniski Vlog. Yan na ba yung bahay mo? L3, Miguel Love, shoutout lalabs. Eric L3. Kumusta ka na, Eric? L3, ayan. Dan na po ako sa'yo kanina, Ma'am Zalin Vlog. May bakas po sa kanta nyo ng Chore, ayan. $149 Laniski, ayan, salamat po. Ayan, Sir Gary, salamat po. Nakalimbang mo yan Laniski si Sir Gary, ayan, alagad ni Gary 6, ayan. Workout video from L3, ayan. Okay, I will watch your video, Eric. Alagad ni Gary Tamsak, salamat po sa patamsak Sir Gary. Harang sa paharang, ayan. Sa patamsak at sa paharang, salamat po. Alagad ni Gary Dan po, thanks. Ayan. Ayan si Gary din yan mga lalabs. Thank you po Gary. Ayan, salamat kay Sir Gary. Kalimbangin mo yun Laniski. Puntahan mo yan pag ayudahan kayo ng napakadami. Ayan. Laniski 150 ka na. Salamat po Sir Gary. Salamat po.
mo na lang, na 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 na. Sayang hindi ako pwede makipagsabayan sa dikitan na sa work ako. Thunder Bronze, mega love shoutout po. Ayan. Tamsak na lang ako, lalabs. Thank you. Saan ka nag-work, lalabs? James GPGP, thank you so much. Ayan, nagba ng bahay. Ginalaw na naman, sabi nang huwag galawin yung camera. Ang kulit naman, diyan pa talaga sa... Oh, tingnan mo, nagalaw na. Enis naman eh. Yung, Hmm. yung mabit tumatakbo. Nalubong. Ay, Wait long minute. Mamaya, magpag-graduate kita ng grade 2 mamaya, Laniski, pasyalan mo ako. Ayan. Ayan, nandiyan na pala si Kino. Tamshik 52 Kalmahos. Kasi ginagalaw yung camera. Yan pala si Kino. Nagagalaw yung aking yung background eh. Yan pala si Kino. Ayan, Laniski, nakalimbang mo na ba yan si Kino Bambam? Puntahan mo yan. Ayan si Gary din. Kalimbangin mo yan. Galit na host. Oy, ayan. Nagagalaw nga yung camera. Makulit kasi yung pusa ko, mga lalabs. Ayan. Oh. Wait lang, 5 minutes. Ay, ambot oy. Si Thunder Bronze, ayan. Laging dating dikit naman ako sa'yo, Thunder. Napunta na nga yan. BG muna host, Shuwada host, antok naman ako. Hindi matulog ka na, Laniski. I'm coming. Ayan. Friend me, mega love siya. Safar, mega love shout out. Mga lalabs, kakain lang muna ako. Give me a few minutes, mga lalabs. I'm going to eat. Viral yung dalawang bang video ko host. Naka 5k views na nasa 4k views. Ayan, ang galing naman ng mga videos mo, Kino. Sana all. Ayan. Pusa, wag makulit. Baka maisako ka sa amo mo. Sa praning mawi. Yung pusa ko kasi kasing laki ni Bambam. Ayan. Ni Kino Bambam. Kasing laki niya yung nasa nakapin. Sana all, Kino. Ayan. Ang laki siguro ng mo sisweldohin dyan. Ang laki-laki ng views. Sana all. Ayan. Friend me, mega love shoutout. Zafar, mega love shoutout. Heart of Gold. Haha, sana nga. Mga lalabs, kakain lang muna si host, mga lalabs, kasi ako'y fasting. Ayan. Kain muna ako, mga lalabs, kasi 4:35, bawal na. Balik ako mamaya-maya, mga lalabs. Ayan, see you later. Let's eat, mga lalabs.
Whoa, exclusive. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Bukas ka ng ano. DJ Rodsky, the best. Konstantin Voyog.
DJ Dance Remix. Ganyan. Ganun yun.
Ayan, nakakain na ako. Dan na po sa patin-K ha. Sana all may patin-K. Ayan si Kino Bambong, maraming pera yan. Maraming 10K. May boy, stop running nang ha. Yan mga lalabs. Full na si host. Busog ako, grabe. Nakalaylay, halalay. Nakalaylay. Friend me, Miguel love shout out lalabs. Friend me, thank you for waiting, friend me. Ay, thanks. I am full. Zylen Dan from friend me. Silent pa, balikan na lang si friend me lalabs. Pero nga ng charger ang iPad. Wow, sana all nakakain na. Alam mo kung ano kinain ko, Kino? Biryani, ayan. Rice biryani, ayan. Ayan, pagkain ng mga Arabic food. Dan na po kay my friend Milalab Zylen. Ayan. Friend me. Busog ako, grabe. Uy, thanks God. Sarap naman lalabs. Ayan. Opo, ayun, rice biryani. Wala siyang chicken. Di siya makaplay. May 92% pala tong iPad, oy. Wala ko lobat. Zylen vlog na unahan na po kita, may perma po. Ayan. May perma pa. Ayan, sana all may iPad. Ay, ambot Kinoy. Na hindi maghang. Ayan. Tapos ilang pwedeng browser pin sa iPad. Ayan. Dalawa lang dito. Ano lang to, Samsung lalabs. Hindi naman to Parang gusto ko pumitas niya dito sa palengke. Pumitas ka na, Kino. Marami ka namang money. Ayan. Easy lang yan sa yung pumitas. Ayan. Or else, ika-card mo lang yan. Samsung iPad. Yung iPad sa lang yun, sa Apple. Second hand lang, host. Ayan. Pang support lang. Ayan, sige na, bumili ka na, Kino. Pang support, pang play ba? Ayan.
Ay, yan. Busog pa oy, salamat. Bili ako mga 3. Ayun, sana all 3. Ano ba yun lahat yung iPhone? Sana all. Ayun. Pang-play lang yun ng member mo. Samsung iPad yan, host, ang hanapin ko sa paling. Saka sa mga Musliman, ayan. O, dyan, ano lang dyan, yung mga second hand. Baratin mo na lang kino eh. Ayan, friend me, nagbawa ng bahay. Thank you so much, friend me. Si Coach Ariel pala to. Saka sa mga Musliman daw, sabi mo, ayan. Nasa out of town ka pa rin, parang kagaya ba dun sa Green Hills? O, baratin mo na lang kino. Sa Mandaluyong, ay, may car ka naman eh, ayan. Is dancing. Saka sa mga sanglaan, oh, pwede kino yung mga hindi na ano, hindi na mga nabalikan. Yung mga narimata na. My boy, yan ka na naman, Mawi. Shh. Come here. Come. Takbo ka na naman, ah. Kulit mo talaga. Sit down, sit. Papaluin ko na tong pusa ko eh. Ang kulit eh. Stop running, ha? Hawakan ko nga lang to at panay takbo. Ginugulo yung camera ko eh. What do you want? Want to eat? What happened? Suka ka na naman? Panisuka ka na lang? Ay wait, magbago pala ako ng alagad, saglit idikit ko dito. What happened? Want to sleep now? Paano baba?
Ins ano, Spirmi Bombam. Spirmi. Ayan, thank you lalabs. Inspire me. Ako di pa ako nakakagawa. Kasi kailangan pang bumili ng SIM card. 10 lang kasi yung inaalaw dito. 10 lang na ano, alagad yung pwede sa isang SIM card. Ang bilis ng pagtaas ng ano mo, Kino, ng banana mo. Naabutan mo agad ako. May 50 akong SIM card, kaya pala hindi ko pa nabubuksan. Sayang kasi yung free data. Sana makauwi na ako ng Pinas, Kino, sa ano, August. Malapit na ano ngayon, April, May, June, July, August. Yan, 4 months na lang. Ipagkukulab ko yung mga taga sa amin, yung mga sikat na vlogger, para umakyat yung aking ano, subscribers. Yung sikat sa Bicol, ayun si Virgilin. Kilala mo yun, Kino, si Virgilin. Si Virgilin Cares. Sana ikulab niya ako ngayon. Si ano yun, yung bakla. Si Virgilin Cares, yung laging nagtumutulong sa mga ano, mahirap. Milyon ang subscriber nun. Taga Bicol siya. Kaya lalong di ko kilala, hihi, ambot man oy. Sa Facebook yun, Kino, lumalabas. Si Virgilin Cares. Meow, ayan. Dane Dave. Miguel Love shout out. Dane Dave, ayan. Kumusta Miguel Love shout out, Eileen, ayan. Hindi man ako ma-Facebook host. Sa Forex ka lang pala. Kaya pala eh. Miguel Love shout out, Eileen. Ayan, Dane Dave, kumusta ka na, lalabs? Dane Dave, kumusta ka na? Aralin mo kaya mag-forex host. Paano ba yan, Kino? Kailangan pa bang mag-school? Paano ba yan mag-forex, Kino? Mabilis lang ba yung pera dyan? Kayang-kaya mong mag $100 in 1 hour? Ayan. Ito, nahinga pa. Ambot. Panoorin mo lang mga video ng mga Pinoy na nagtitrading na. Ayan.
Sige, try ko Kino ha. Search ko na lang. Ano, mag-send ka sa ano, Kino. Parehas lang yung pangalan ko. Ayan, Ailinski Vlog. Ayan, send mo dyan, Kino, yung ano, kung paano sa Ailinski Vlog. Page ko yan sa Facebook. Try natin yan. Pandagdag kita. Dave, nasan ka na, Dave? Dave TV. Saglit lang, mas maghatak ako ng viewers. Ayan. Sige po, Kino, thank you. Ay, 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 ay. Ayan, salamat sa patamshake, Kino La Loves. Ayan, thank you, La Loves. Ayan. Alala.
Ayo. Nawala yung ating music. Natapos na. Ayan, kusina ni Maels. May love shoutout, lalams. Maels. Kumusta ka na, Maels? Matutulog ka na? Salamat sa paharang, lalams. Mr. Mael, salamat na lang sa paharang. Yun, nakapasok din. Ayan. Kusina ni Maels. Natapos na yung harang. Ninanais ko. Ay, busog ako. Thanks God. Yan ka na naman, Miles, pag niyaya mo kung matulog. Tuwid na tuloy ako. Kumain ka na ba? Miles? Gutom lang yan, lalabs. Maya-maya na tayo matulog, maaga pa oh. 3:57 pa lang dito. Wala pang kita si host. Pag niyaya mo ako, hindi pa maya, kunti maaga pa yan. Ayan, maya-maya 1 oras pa.
Lalabs, Exy. Mega love shout out. Gising ka pa? Okay lang yan kasi ano pa, matagal pa yung pasok ko, lalabs, hapon pa. So mahaba pa yung ating tulog. Ikaw, anong oras yung pasok mo? Paharang lang ako. Ayan, from kusina ni Maels. Exy, ikaw yung matulog, lalabs. Ano oras ka? Alas 3. Alas 3 pa yung pasok ko, lalabs. Ayan, parehas tayo. Mahaba pa yung ating oras. Patalastas. Ayan, salamat sa patalastas, Maels. Kusina ni Maels. I-like mo, lalabs, Exy, yung aking live. Pindutin mo yung kamay na nakataas. Ayan. Salamat. Niyaya mo tuloy akong matulog para ako tuloy inaantok. Thumbs love na. Ayan. Salamat. Kusina ni Maels. Nak, kumain ka na ba o mamaya pa? Kakakain ko lang kusina ni Maels. Kumain ako ng biryani. Rice biryani, walang chicken. Basta biryani lang. Ayan. Kakain pa lang. Ayan, kumain ka na. Kasi alas 4 na, oh. Masarap naman yun. Ayan. Masarap naman paminsan-minsan, pero pag palagi naman hindi masarap, mamantika. Ayan, V-Vab. V-Vab, Damsak, mega love shout at V-Vab. Damsak, ayan. Yan, salamat sa patamsak, V-Vab. Pag palagi nawala, kasiyahan mo dun. Yan, Spermy Bambam BG. Salamat na love sa pa-BG. Ayan. GR Morris BG. Ayan. BG. Dikit na din sa'yo, host, from B-Bomb. Ayan. Jan Karandang BG. Yan, may love shoutout. Jan Karandang, Lorenzo Vargas. Andyan pala si Lorenzo Vargas. Padikit, guys, si B-Bomb. At yung bahay ni B-Bomb. Si Miss V. B-Bob, salamat lalas. B-Bob, si Miss G pala to. Ayan, sinisilip, tamsak, guwapa. Sinisilip, mega love shout out. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. B-Bob. Payo Daos from Sinisilip. Natin yung bahay ni Sinisilip. Napatay tayo dyan. Ano ba to? Wala, ano tong video mo? Naku, kay Rino pala to.
Patay tayo dyan. Talaga ka si Rino to alam ko eh. May bago na naman tong account. Ambot talaga to si Rino. Masarap yan. Tingnan mo, sabi ko na nga ba si Rino to eh. Ang daming kalukuhan. Ay. Yung video mo, Rino, sinisilip. Yung ano pa lang, yung title pa lang sinisilip na eh. Nasa Balakid Tamsik 66, ayan. Talaga to si Rino eh. Sarap manilip, ayan. Talaga to si Rino eh. Account mo to, Rino? Sarap manilip daw. Magkakuliti ka naman dyan. Ayan, babe, Bob, sabay mo ako. Miss V. Ayan, Miss B. Ipag-graduate mo sa 1K. Ambot ka talaga, Rino. Ayan, Ria Channel, Migalab shout out. Hi, my love. My love. Ria Migalab shout out. Ria Channel. Ayan, Miss V. Dikit ko na to sa'yo. Ayuda mo ko kung di sunugin ko channel mo. Hoy. Ikaw yung sunugin ko dyan eh. Bawal yung ano mo, yung pinababa mo. Puro bold. Ikaw, Rino, bad ka. Bakit ka ba gumawa ng bagong account, Rino? Ambot, oy. Anong bold manyak si Lolo? Dati ka na palang pumasok dito, ayan, naka-blue ka na eh. Para dadami pera ko. Madami pa rin nanonood niyan. Grabe ka talaga, Rino, ha. Sinisilip. Saan na ba yun si si baby? Vav, baby Vav. Ayan. Yan, sabay mo ko uli. Dating Bahog Bilat pangalan nito. Pinalitan mo. Parang naalala ko na yung Bahog Bilat. Isang beses nun, pumasok ako sa LS. Natawa ko kasi sabi ko, ano ba yung pangalan na yan, Bahog Bilat? Ikaw pala, Rino, yun.
Ayan, masyadong obvious eh. Ayan. Ayan, baby Bob. Nandikita kita ng dalawa. Alam mo yung bilat host? Oo naman. Yung bilat. Yung Pokemon. Alam ko yung bilat. Ayan. Yung bilat mo. Ayan. Sinisilip. Ayan, puntan ko yung bahay mo, sinisilip. Sanang iisipin na Buray sana ipangalan ko eh. Luko-luko. Buray mo. Ayan, 726 ka na pala dito. Malapit ka na rin mag 1K. 150. Yung nung binasa ko sinisilip, kilik ko pa lang, hindi ko pa binasa yung title. Alam kong ikaw na may-ari niyan eh. Pa 1K yos. Eh, matagal pa to mag 1K. Kakainin pa to ni Lolo. Ayan, biglang dikitan ko lang to ng 5. Oh my god. 150. Bawang bilat. Matagal pa to Rino. Doris Enson, Miguel Love, shoutout, tamsak host. Ayan Doris, salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na. Gawin mo ng 800. $27. Naantok na tuloy ako. Hindi ka pa makagraduate ano? Rino, kakainin pa to ng tatay mo. Thank you host from Doris Enson. Ayan. Ng syota mo. Sabi niya, panoorin mo movie ko dyan para di ka antokin. Rino, wag. Ano ngayon, Ramadan, oy? Haram. Saka na pagkatapos ng Ramadan. Ano na, mahirap na, ayan. Exit mo na ako host, reading time na po. Sige po lalabkino, mag-work ka na, bye muna. Ayan, sige mag-work ka na, edi maghilamos ka sa mata mo pagtapos manood. Ambot. Gago. Yeah, ambot ka talaga Rino. Pagpasok mo pa lang kilala ko na yung title eh.
Sinisilip. Ay. Uy. O pa yan Rino? Inaantok ko tuloy ako sa ano mo. Mayarang na agad Rino. Ayan na mayarang. Manood ka kasi ng mag-iinit ka. Ayaw ko Rino kasi mahirap na uminit. Walang magpainit. Sa Ramadan pa. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Hmm. Bakit naman? Oy. Ayan, sinisilip dan pala haha, nalito tuloy, ayan. Ayan, sinisilip. Masuklian mo na lang si Enteng. Daming Indiano dyan, ayaw mo. Ayaw, ang baho. Ayaw ko rin, uy. Walay ligo. Enteng link mo, ayan. Maraming Indiano, Pakistani, Egyptian, ayan. Hayaan mo na yung baho, dilaan. Ah! Ang alat. Ikaw rin ang tinuturuan mo pa talaga ako. Pasaway ka talaga Rino. Ayan, sinisilip. Nagbaba na siya ng bahay. Sarap nun matulog ka sa kilikili nila. Ang asim. Paano ka makakatulog ang bantot? Doris Inson. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Doris Inson. Min mo ba ito, lalabs? Nati pala akong dikit sa'yo. Awan mo. Kabit araw sa tuwina. Magpa-music nga ako ng love song. Ayan. Tanggalin muna natin to. Ayan mo nang makopyright. Pa-music lang ng love song. Ayan. Jean Garcia, may love shoutout. Tamsak host. Ayan. And may jacket ka na po, Jane. Hindi ka ba na kontento sa pag-ibig ko? Hindi ka ba naging masaya sa pinakita ko? Hindi pa ba sapat kaya pinaikot mo? Pakitang taon lang ba ang lahat ng pangako mo? Ayan, sinisilip. Nagbaba ng kanyang bahay. Jean Garcia, may jacket ka na po. Sa dinami-dami ako pa ang napili mo. Loko Inteng dan sa ulok bati mong gulay. tapos mong
Duh. Bakit ka ganyan? Ganyan ba kadali sa'yong saktan ako? Naging parte ba talaga ako dyan sa puso mo? Minahal mo ba ako? Gusto ko Ayan, sinisilip. Sa bahay mo ako uli. Think Hos blooming si Hos. Ayan. Blooming daw. Naantok na nga ako lalabs eh. Shower lang Hos. Pasok pa ako ng 9 p.m. Tingnan mo sinisilip. Meron ka pa palang pasok. Salamat sa 50 ayuda mo Hos. Sira ulo. Buwang ka talaga rin oh. ako'y ginamit mo lang. Di mo naman dinahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. Sana hindi na lang ikaw ang pinili ko. Alam ko na Ayan, Jane Garcia nagbuba ng bahay. hindi ka naging tapat. Sana sinabi mo para nakasabay ako sa laro na gusto mo. Ginamit mo lang ako. Lahat ibinigay ko. Ang isusukli mo lang biguin, baliktarin, tapos pagtatawanan. Ganyan ba tayo nang nagsimula? Kang manligaw, hindi ba't buo Ayan, Jane Garcia po nagbuba ng kanyang bahay. Min mo ba ito lalabs? di bumigay Jane Garcia, tinan kong nakadikit yung aking main channel sa'yo ha. nung kailangan mo ako at ng karamay. Lagi lang akong nasa tabi mo at hanggang dumamay. Nung ikaw na ang kailangan, di ko to inaasahan. Naiwan mo ako sa'kin, wala ka ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sana nung una pa lang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal. Salamat Doris from Enteng. Ayan. Di na lang ikaw ang pinili. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Ayan, Jane, dati pala akong dikit sa'yo. Na palang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman dinahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. FW Lutong in Canada Dan. Ayan. Dati pala akong dikit sa'yo, Jane Garcia, sa main channel mo. Natapos na, ang bilis naman matapos. Nakapin dating dikit. Ayan. Maglabsong muna tayo. Makaka-copyright na naman to. La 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 la. Ayan, Ikitogi. Dan from Jane Garcia. Ikitogi. Salamat, Jane. Ang channel Miguel Love shoutout. Good morning, Lalas. Good morning, te. Ayan. Ay. Busog pa ako, mga Lalas. Ayan. Inteng available 20. Ayan. Ayan, may 20 si Inteng. Sinong may ano dyan, mga Lalabs?
Si Ikitogi pala to. Ayan, si Ikitogi may available 20 mga lalabs. Jane, tapos na ako sa'yo kanina from Enteng. Ayan. Thank you, madam. Thank you so much. Ayan, nagpalipad si Madam Jean Garcia. Thank you so much po, madam, sa pag-share ng your blessings. Ayan, nagising yung paano ko, yung diwa kong inaantok. Thank you so much po, Madam Jean Garcia. Thank you so much. Ayan, nagising yung aking kaluluwa. Maraming salamat po, Madam Jane, sa pag-share ng iyong blessings. And thank you so much po. You're welcome, host. Ninanais ko, nadalangin ko. Ninanais ko, nadalangin ko. Akong mahihibang. Yan, malaki na pala yung bahay ni Ma'am Jen. Ito po ako sa bahay mo, madam. May harang. Han channel dan from Jane Garcia. Dan sa nakapin from An channel. Ayan, thank you so much po. Thank you so much, Lalabaan. Hindi ko to sa'yo, Ma'am Jane Garcia. Dikit ko to sa'yo. Salamat An channel, dan na rin ako sa'yo. Ayan, from Jane Garcia. Salamat host. Ayan, maraming salamat din po, Madam Jane. Yung pinapanood ko pa. Yan dan sukli inteng.
Ayan, Jane Garcia dan from Doris Enson. Yan, dikit ko to ulit sa'yo, Madam Jane. Sa ibang video mo. Hello sis, ayan, Lady Coach, mega love shoutout po. Ayan, SSC TV, mega love shoutout. Kailan lang yata kita nadikitan host dito, hindi ko matandaan. Iwan ko kanino rin ba? Kailan ka ba saan ka ba lagi nagpupunta na LS? Parang kay Prick si Joy ata. Tama ba? Han channel, ayan ang ng bahay. Doris Inson, ayan. Kabian Jessie, mega love shoutout. Doris Inson, salamat dan. Kaabsan JC, shoutout la loves. Thank you po from Kabian Jessie. Ayan, Kabian nagbaba ng bahay. Ayan, Jean Garcia harang. Salamat po sa paharang, madam. Ayan, may harang ka rin, ayan. Sa bahay mo. Yan, dalawang harang. Kabian JC. Nag-ikot-ikot tayo. Samira, hello, lalabs. Ayan, nag-iikot. O nga, nawawala ng connection. Okay na, host. Ayan.
nang iisipin na. Ayan, alo aming maganda na mabait pa na live streamer. See you. Extra bananas ayuda. Ayan. Aloha mga love shout out. Ang palatandaan dan. Ha? Alin? Wala. Wala. Pabot na yung charger. Ayun, oh. Charger. Hindi yung charger na. Hindi nagana to. Ang channel, ayan, nagbaba po ng bahay. Inson, Doris Inson, namatay na. Nalubat na yung mobile ko. Nalubat. Naluhadan na kay Lalabs Lizzy. Ayan. Nalubat yung aking mobile, mga Lalabs. Inumin ko na nga pala itong laban. Tutunogin yung kampana, mga Lalabs. Mag-start na yung fasting. Inumin ko lang to. Ayoko nga. Nalubat yung mobile ko. Nang syota mo sa'yo.
Ayan na, nabuhay uli. Idol ko. Karapatan Miguel Love shout out. Karapatan natin. Ayan. Karapatan natin TV. Ayan, karapatan. Nagbaba po ng bahay. Karapatan. Ayan, Madam Jane, gumuhit ka. Nag 2.12. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Naikot. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Samira. Kapit araw. Kapitbahay. Ayan, nagbawas ng bahay. Si kapitbahay. Si Kaaruba. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Power Up Day. Ayan, from Lady Coach.
Ayan, Karapatan TV po, nagbaba ng bahay. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Lobat na. Karapatan nating dan sa'yo from Jane Garcia. Ayan. Sabit araw. Sa gabi't araw. Ayan, tumunog na yung kampana mga lalabs. Sala na sala. Tubig. Maria Lucine, big love shout out. Maria Lucine. Namla ko ng tubig mga lala. Bunga. Jadixil, ayan, nagbaba ng bahay, Maria Lucy. Ang laki ng tubig, haha. Nasa galon yun, madam mo eh. Sinungga. Ayoko na. And Maria Lucine. Nagpalakpak tuloy si Maria Lucine. HS Kim TV, Happy Star, mga love shout out. Ayan. Bota para Sober, ayan, from Maria Lucine. Bomoski Bomos from Maria Lucine. Host, kanta ka nga, sabi ni ni kapitbahay. Madalas bawal kumanta dito, nasa tayo. Oras na ng fasting. Ayan. Baka yung kapitbahay natin masabugin tayo. Tumutunog dito yung yung adan. Ayan, tumunog na. Prayer time na mga lalabs. Dito sa Middle East. Kapitbahay, dan sa'yo from Jane Garcia. And kapitbahay, pasuklian na lang. Si Madam Jane Garcia, dan sa'yo.
Pearl's World, mega love shoutout. CC, ayan. Pearly, mega love shoutout. Lalab, kumusta ka na? Na-monetize ka na? Happy Star, ayan, nagbaba ng bahay. Pearl's World, ayan, nagbaba po ng bahay si Pearl's World. Hindi pa sis. Tagal naman, ilang na ba yung ano mo, WH? Kanina pa ako nadikit sa'yo, Jen Garcia. Ayan, from kapitbahay. Nasa ano ka na ba? Nasa 3K? Ipon pa, haha. Ayan. Ipon pa. Ng WH. Ayan. Ilan na ba WH mo, lalabs? Nasa 2K ka na? Pearly, dating dikit from Jen Garcia. Ayan. 1%. Malapit na. 2,000 na lang mahigit. Sige, play kita mamaya, ha? Salamat, kapitbahay. Play kita mamaya, Pearly. Pagkatapos ng ilis ko. Hello, idol. Kumusta? John Gabs. Music vlog. Mega love shout out. Ayan. Ayan, mega love shout out from John Gabs Music Vlog. Buta para sober. Ayan, from Maria Lucine. Cute na cute ako sa tawa mo, sis. Pigil na pigil. Hinaantok na nga ako. Napipikit na ako, Pearl's World. 450 to na dito. Para na ako ditong lasing. Ayan. Kay bathala. Gumaganda na naman ang mata mo, sana all. Naantok na ako, lalabs. Umipikit-pikit na. Ayoko nang magkape kasi parang pag sobrang kape na sobrang nervyos na. Wala niya ako dahil sa'yo. Wala niya ako dahil sa'yo. Oh, nakagulat naman yun. Nagising yung aking diwa. Ako kapag puyat, nagiging unggoy. Hindi naman siguro. Oh, yan. Ayan, karapatan natin, Dan. Ayan, nag 10 million uli. Ayan, John Gams, nagbaba ng kanyang bahay. John Gams. Karapatan, nandyan ka pa. Karapatan natin. Hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Alam ko na, Bicolanang Oragonian popular sa akin, hindi yung
main mo. Yan po kasi Madam Jane yung pinapangisda ko pero yung dinidikit ko yung main. Nakatago sa ilalim ni Bicol ng Oragin si Ailensky. Ayan. Matulog ka na hos, mapungay na mga mata mo. Ayan. Kabatak, kaya pa. Ayan. Para lang akong nakainom. Ayan. Maria Lucin, thank you so much. Ayan. Kaya nga taka ako inisip ko kailan kita nadikitan, hihi. Ayan yung ano ko lang yan, panglabas si Bicol ng Oragon. Pero yung dinidikit ko talaga yung main ko, ayan. Tumataas ang kilay kapag puyat. Wala bang barter dito? May 15 banana ako. Ayan. Ayan, Madam Jane. Meron ka bang 15? Si John Gabs may 15 daw. Ayan, Pearly. Meron kang 15 lalabs. Kaya tumataas-taas kasi nga yung mata ko napipikit. Ayan, kung sino may 15 dyan, may 15 si John Gabs. Pearly, ayan. Tinataas ko yung kilay ko, Pearly, kasi para mabuka yung mata ko. Ay, wala ako sundalo. Lumulusob sa saging itong main ko, haha, ayan. Ayan si Kabatak. Dikitan mo si Jane, Kabatak. Ayuda sa naman sa mga igan natin dito, mamos. Ayan. Si Kabatak. Ang channel. Ayan. Ay, bibi pa pala si Kabatak. Ayan. Baba mo yung ano mo, link mo, Kabatak. Kabatak, ibaba mo yung main, ay yung ano mo, link. Kasi yung iba, hindi man sila nadikit pag ano, pag walang link. Hinahanap pa rin nila yung link. Pero naka-main ka naman, Kabatak, eh. Ayan. Ano, Kabatak? Corona, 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 corona. Pearl's World, ayan ang baba ng bahay. Kabatak, baba mo yung ano mo. Sige na sis, out na ako. Now pa lang ako start ilisa, ha. Sinilip ko lang muna ang kilay mo. Sige na, lalabs. Mag-LS ka na, ayan. Sige na, good luck. Sana maraming taong pumasok, ayan. Sige na, bye.
Kabatak, ayaw mo magbaba ng bahay. Yan, walang link. Dito ko sa bahay mo, Kabatak. Ayan. Yan, nasa bahay mo, Kabatak. Habang kita ng 5. DJ Dance Remix. Yan, Kabatak, sa bahay mo ako pinapanood ko. Bakit yung binaba mong bahay parang mga ibang lahi? Salamat po, mamuso lang anuman. Ayan. Yung mobile ko kasi naka-charge. Yan, nandito sa baba. Basta team buyog, gapauyog. Baldado, Tesco Mobile. Dan sa nakapin from an channel. Ayan. An channel monetize ka na ba? An channel lalabs. Yan, Kabatak, dikit ko to uli sa'yo. Mary Rose vlog, tamsak dikit host. Ayan, Mary Rose. Ayan, may jacket ka na lalas. Basta team buyog, gapauyog. Salamat host. Ayan. Tesco Mobile. DJ Rodsky.
Yan, 5 na lang sa nakapin, road to grade 3. Ayun, lalabs, kabatak. Nakapindan, pasukli na lang from Mary Rose. Ayan. Kabatak, pasuklian na lang si Mary Rose. Hos, gisingin na mga alaga ko, ihanda ko mga breakfast. See you again next time. Sige po, Madam Garcia Jane. Maraming salamat po, Madam. God bless po. Ingat ka palagi dyan. Salamat po uli, Madam, ha. You're welcome. Ayan, 5 na lang po sa nakapin mga lalab. So, road to grade 3. Mary Rose Vlog. Ayan. Ayan, karapatan ng baba ng bahay. Ay, panay ikot man oy. Karapatan natin Dan from Mary Rose. Ayan, apat na lang sa nakapin, 4. Ay, Dalisay Vlog, tamsakdan hos, harang pa. Ayan. Bigay love shout out, Dalisay. Ayan, Dalisay, may jacket ka na, lalabs. Ayan, kabatak, ano ka na? 97 na. 3 na lang. Ayan, Dalisay. Salamat sa paharang, lalabs. Thank you sa pag-jacket, ho. Ayan, from Dalisay Vlog. Ang channel, ayan, nagaba ng bahay, ang channel. Mga lalab, 2 na lang sa nakapin po. Padikitan nyo na po ang nakapin. Ayan, 2 na lang. Palablab premier, guys. Sige, Dalisay. Pagkatapos kay kabatak. Lalab ang channel, di ka pa monetize.
Hintali sa itamsakan natin yung lalaba. Dalisay vlog. Yan. Tingin ko kung nakadikit yung main ko sa'yo. Ayan, dalisay. DJ PJ. Sukli na ako sa'yo, lalaba. Ayan, dalisay vlog. Tamsak na. Hey everything, ang channel. Ayan, nagawa ng bahay. Ang channel. Kumusta na si Kabatak? Tatlo na lang sa nakapin mga lalab. Tatlo. HSCam TV, nagmapo ng bahay. Lakay Big Jose Miguel Love shout out. Lakay Big Jose Miguel Love shout out po. Ayan. Ang channel dan sa'yo pala blab. Ayan. Good day from Lakay Big Jose. Mga lalab, dalawa na lang po sa nakapin. Baka naman. Ayan. Ang dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang.
Dalo na lang po sa nakapin mga lalabs. Pindan po para mula kay Big Jose. Ayan. Kabatak pasuklian na lang sila kay Big Jose. Ayan, dalo na lang po sa nakapin. Tingnan ko nga. There. Ayan, Big Jose karap kabatak. Graduate ka na. Ayan, Madam Dalisay, thank you so much po. Ayan. Oh, salamat po sa pag-share ng blessings. Madam Dalisay, thank you so much. Ayan, kabatak, nag-graduate ka na. Thank you, lalabs. Congrats. Grade 3 ka na, lalabs. Ayan, graduate ka na po. Kabatak, baba na kita, ha? Letter. And Madam Dalisay, salamat po sa pag-share ng iyong blessings. Yan, maraming salamat po. Madam Love Channel, Miguel Love shoutout po Madam Love Channel. Ayan, good morning Madam. Yan, dikit ito po sa'yo, Madam Dalisay. Malamlab sa premier guys, invite ko kayo sa LS ko every Friday. Ayan, 4, 4, 5, 6, 7, 8 to 8:30 PM. Ayan, joke lang, sinigang vlog, Miguel Love shout out. Dikit sa'yo host. Salamat. Ayan, joke lang. Juniper Kuangko, Miguel Love shout out. Ayan, katamsak sa nakapin mga lalabs. Salamat, joke lang, sinigang vlog. Joke lang, sinigang. Yan, pangalawang dikit ko sa'yo, Madam Dalisay. May jacket, tos may jacket ka na po, joke lang, sinigang. Ayan, AA Farm TV. Ayan,
Mega love shoutout AA fam. Yan Madam Talisay po, ayan. Mariros Vlog tamsak dikit sa'yo pasukli, ayan. AA Farm TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jos Lopez, good morning po host, mega love shout out. Jos Lopez, ayan. May jacket ka na, Josh. Dan sa nakapin host from Joke Lang Sinigang, ayan. Iyay mega love shout out, tamsak po from Jos Lopez. Dan sa nakapin, premier po salamat from Mare Rose Vlog. Ayan, it is Kim TV channel. Ayan. Cristel Labids, hello po. Ayan. Cristel, mega love shout out. And may jacket ka na, Cristel. Full package po ako sa'yo. Sige po, ayan. Main mo yan, lalabs. Suklian kita, wait lang. Tamsak dikit ho sa Dalisay lalabs. My friend, kaya sa'yo na talaga. Pikit na nga ako, Kuya Jung eh. AA Farm, ay maraming salamat Langga Dalisay. Ayan. AA Farm TV nagbaba ng bahay. Ayan, Joke Lang Sinigang Vlog dan from Mare Rose Vlog. Gusto kita nakita gayahin, friend. Kuya Jong. Yun, bala ka niyan. Jos Lopez, ayan ang baba ng bahay. Pikit na si Hos. Karapatan, ayan nagbaba ng bahay, Karapatan. Sabi niya, my friend, batang bata pa, wala pang bakas ng tusok. Meron ka palang ano to, Kuya Jong. Ayan, Madam Dalisay, dikit ko ulit ito sa'yo.
And 11 in the house. Mega love shout out. 11 may premier ka Kuya Jong. Yan, premier. Tamsakan na natin Kuya Jong. Lagas ako ngayon 40 haha. Lagas ba? Ako 20. Ako 20 Kuya Jong, yung nilagas ni Lolo. Ayan. Kristil. Tingin ko Kristil main mo yan. Ayaw ma-open oy. Ayan, Kristil, suklian na kita lalabs. Min mo pala to. Ayan na ha, ayan. Kristil, na suklian na kita. Yan, dinikit ko na yung main ko ha. My friend, batang bata pa. Tamsakan natin yung Kuya Jong pang ito, pangatlong tamsak. Dikat ko to Kuya Jong sa'yo ayan. Yan tayo sa premier ni Kuya Jong mga lalabs. Hala, ang bilis. Ang bilis ng pagkamon ni ng anak mo Kuya Jong. Parang wala pang ang bilis. Monetize na agad siya, ang bilis. Monetize na pala yung anak mo. Ayan. Congrats Kuya Jong. Dalawa na yung channel mo. Marami ka nang sasahurin. Sana all. Ayan. Sana all Kuya Jong. Sana all ka na lang. Dalisay vlog dan from friend me. Ayan. Madam Dalisay dan po si friend me. Pasuklian na lang po. Nawala yung music ko natapos na ambot. Ay. Nalalain ko. Champion Nash. Ayan, namaba ng kanyang buy. Champion Nash. Mari Rose Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang buy. Mari Rose Vlog. Ang sipag kasi friend, grabe mag-support minsan.
napapagalitan ko na nga kakasupport, kaya ayun, maraming natuwa kaya may tumulong sa kanya. Ganun pala yun. Kaya Ma'am Marie Rose Vlog dan tamsak po. Ayan. HS Kim nagba ng bahay. Jos Lopez. Ayan. Ayan, Josh, nasa bahay mga kulalabs. Yan, Josh, nasa bahay mo ako. Ang galing mong magtupi. Good boy ka, lalabs. Good boy. Ayan. Good boy si Josh. Yung mobile ko kasi nagcha-charge. Kaya nandito sa baba. Jos Lopez full pack sa yung baby boy. Ayan. Tingin ko kung nakadikit yung main ko Josh. Ayan, Josh, dikit ko na to sa'yo. Ano ba yun? Main mo ba yan? Payo daw para Marie Rose Vlog. Ayan. Sige, Marie Rose, wait lang. Maria Lucine. Ayan. Yung sumabay. Dali sa vlog. Crystal nagbaba ng kanilang mga bahay. Mary Rose Vlog dan tamsak sa'yo, friend. Ayan. Yan, Diyos, sabay mga kuli lalabs. Marie Rose Vlog. Karapatan dan pulpak sa'yo from Kuya Jong. Ayan. Yan, Bcash, Miguel Love shout out. Bcash Vlog Everything, Miguel Love shout out. Ayan, Bcash, may jacket ka na, lalabs.
Yan, may love shot at Bcash. May jacket ka na. Maria Lucine. Ayan. Mare Rose. Punta ko sa bahay mo, Mare Rosa. Bumos ki bumos para Maria Lucine. Pindan, full support dan from Bcash. Ayan. May Mariros na sa bahay mo ako, lalabs. Ayan, Mariros Vlog dan din po kita full pack. Thank you. Mga lalas, maya po mag-out na ako mga lalas. Ako inaantok na. May pasok pa ako mamaya. Tapusin ko lang si Mariros. AA Farm, ayan. And salamat host para Mariros Kuya yung vlog dan full pack. Ayan. Naantok na ako mga lalas. Na dito 5:38 ng umaga. UAE time. Ayan. Jos Lopez, ayan ang gaba ng bahay. AA Pam, Maria Lucine. Ayan.
Dalisay vlog everyone. Ako po'y matutulog na mga lalabs. May pasok pa ako mamaya. Ayan. Bukas na lang po uli mga lalabs. Yung aking LS everyday. Ram mega love shout out. Ang LS ko po 5:30 AM Pinas time everyday. Ayan. Thank you so much mga lalabs. See you tomorrow. Bye bye. Baby Diyos, tamsak dikit nagtupi ng damit. Ayan. Madam Dalisay, maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat po sa pag-share ng iyong blessings, Madam Dalisay. Ayan. Ako po yung mag-out na Ram. Ayan, kasi naka 4 hours na po ako. Ako'y may pasok mamaya. Ayan, salamat po everyone. Madam Dalisay, thank you so much. Kuya Jong, thank you. Mari Rose, AA Pam, Marilusin, ayan. Mary Rose, you are not done full support. Ayan. Because I will sign out now. See you tomorrow everyone. Thank you so much. Bye bye.